session's call to order please rise for the singing of the national anthem to be performed by jose de ferro cabatan orchestra remain standing for Doxology to be performed by Jose de Ferro Cabatan Orchestra. just spend it Thank you.

Mm. Session resume. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we call the roll of members. The Secretary General is directed to call the role of members. Roll call of members, honorable representatives Abalos, Abante, Abunda, Acharon, Asidre, Akop, Adjom. Advincula, Agarao, Alba, Albano, Almario, Almonte, Alonte, Alvarez Jose, Alvarez Mercedes, Alvarez Pantalion, Amante, Amatong, Ang Am. Anggara, Aquino, Aquino Magsaysay, Arbison, Arenas, Arugansya, Asistyo, Atayde, Omentado, Balindong, Barba, Barbers, Baronda, Barzaga, Basco Bautista Bautista Lim Benítez Bernos Billones Birón Bolilla Bondoc Bongalón Bordado Bosita Briones Rosas Buhain Bulut Begtang Bustos Cabredo Cagas Kahayon Uy Calderon Calixto Campos Kawagdan Kardema Kari Casor Franz Castro Jane Celeste, Chan, Chato, Chua, Chungalaw, Ko Angelica Natasha, Ko Elizalde, Ko Pilar, Ko Wangko Jaime Eduardo Mark, Ko Wangko Mark, Holada, Colliantes, Corvera, Cruz Ambrosio, Cruz Ricardo Kua Quaresma Dagooc Dalipe Dalog Dayanghirang Daza De Jesus De Venecia, Defensor Del Mar De Los Santos Dimaporo Muhammad Khalid Dimaporo City Amina Dionisio Domingo, Duavit, Duhali, Duterte, Di Faustino Ino, Di Faustino Michael Carlos, Di Ian Paul, Ecleo, Emano, Enverga, Escudero, Espares, Espina, Estrella, Yudela, Fariñas, Fernandez Perer Antonio, Perer Juliet Marie, Flores, Fortes, Frasco, Presnedi, Fuentebella, Galeos, Garcia Albert, Garcia Dante, Garcia Jose Arturo, Garcia Maria Angela, Garcia Pablo Jan, Garcia Vincent, Garjola, Garin, Gasataya, Gato, Go Ed Christopher, Go Mark, Goles, Gomez, Gonzaga, Gonzal Gonzales Aurelio, Gonzales Neptali, Gonzales Sandro, Goriseta, Giku, Gintu, Gullas, Gutierrez, Haresco, Hataman, Hernandez, Herrera, Horibata. Javier, Ko Olga, Ko Ricardo, Ko Wilton, Kung Hun, Labad Labad, Lakson, Lakson Noel, Lagman, Lagun Daphne, Lagun Sani, Lara, Lasatin, Lee, Legarda, Libanan, Limkay Chong, Loyola, Luistro, Lumayag, Makapagal Arroyo, Maseda, Madrona, Magsino, Malapitan, Mangawang, Manikis, Manuel, Marañon, Marculeta, Marcos, Mariano Hernandez, Marino, Marquez, Martinez, Mastura, Matibag, Matugas, Mendoza, Mercado, Mercado de Villa, Miguel, Momo, Morden, Nava, Nisay, Nograles Juan Fidel Felipe, Nograles Margarita, Nolasco, Waminal, Olaso, Olivares, Onchuan, Ordanes, Ortega, Oanu Dizon, Padiernos, Paduano, Paglas, Palma, Panaligan, Pancho, Panotes, pascual peña pimentel plaza pleito Primicias agabas pumaren puno quimbo rama Regencha, Remulha, Rivilla bryan revilla ramonjolo reyes rillo rivera robes rodriguez ilogio rodriguez rufus román romero Romualdez Ferdinand Martin, Romualdez Sieda Marie, Romualdo, Romulo, Roque, Sakdalan, Sagarbaria, Sakaluran, Salceda, Sali, Salimbangon, Salo, Salvame, Santos, Saulog, Silverio, Singson Richel, Singson Ronald, Singson Mihan, Solon, Suwan, Suansing Horacio, Swansing Micaela Angela, Suarez, Talyado, Tamayo, Tambunting, Tan Joseph, Tan Keith Micah, Tan Reynolds Michael, Tan Samir, Tan Stephen James, Tan Tambut, Tan Chay, Tan Watko, Tariela, Chodoro, Teves, Chanko, Cheng, Tolentino, Tulfo Erwin, Tulfo Jocelyn, Tulfo Ralph Wendel, Tupas, Tutor, T, Umali, Unabia, Ungab, Uy, Valeriano, Valmayor, Vargas, Vargas Alfonso, Velasco, Veloso Tuazon, Vergara, Versosa, Villa, Villafuerte Luis Raymond, Villafuerte Miguel Luis, Villanueva, Villar, Villarasa Suarez, Villarica, Villago, Yamsuan, Yap Chantel, Yap Christopherson, Yap Edvig, Yap Eric, U Divina Grace, U Jason Victoria, Yulo, Zamora Amparo Maria, Zamora Maria Carmen, Zamora Isabel Maria, Zubiri. Mr. Speaker, the roll call shows that 199 members responded to the call. With 900, 199 members responded to the call, Chair declares the presence of the quorum. Majority Leader. Mr. Speaker, I would like to acknowledge the guests of the Honorable Speaker, Ferdinand Martin Romualdez, Tingog Party Representatives, Honorable Yeda Marie Romualdez, and Honorable Jude Asidra. Members of the business community of Tacloban Leyte, headed by Leyte Chamber of Commerce and Industry Director, Tacloban Filipino-Chinese Chamber of Commerce PRO and Director, and Barangay 41, Punang Barangay Honorable Nicholas Jason Kolaigo, Mr. Remy Uy, Mr. Hamin Yao, Mr. Louis Adrian Tan, Mr. Smithy Tilao, Mr. Themistocles Zosa. To the guest of, honor, of uh, honorable speaker, Ferdinand Martin Romaldez, Tengong Partialist Representative, Honorable Yeda Maria Romualdez, and Honorable Jude Asedri, welcome to the House of Representatives. Leader. Mr. Speaker, we'd like to acknowledge the guest of Honorable Maria Rene Ann Lourdes Matibag, Congresswoman, 1st District of Laguna, City of San Pedro. They are the Barangay Officials of Barangay United, Better Living, San Pedro City, Laguna, Cagawad R.R. Consultado, Cagawad Rogelio Arandia, Kagawad Rebecca Atacador, Kagawad Lulieta Baginang, S.K. Junel Villacastin, S.K. Prince Colin Hosson, and Officers of the Youth Advocate for Human and Oriented Organization, Ace S. Lintana, President. Gian Wesley Hernando, Vice President. Jean Lara Arroyo, Secretary; Christian Joy Lendio, Treasurer. Alex Arpitero. Catrix M. Paglinawan. Miko Nicasio. Tristan Montilia. Charles G. Bigtas. Michaela P. Tinorio. Board of Directors. Lawrence R. Garcia. Lawrence Larego, Gino Angelo M. Duran, Armand Menoria, Joaquin Simon Peñada, John Francis Sumigid, Winsel Vladimir Cabug, Lara Fatima de la Cruz, Precious Arvasquez, Bernard P. Pineda, Mr. Speaker. To the guests of Honorable Matibag, welcome to the House of Representatives. Majority Leader. Mr. Speaker, considering that the copies of Journal Number 51, dated February 13, 2024, and Journal Number 52, dated February 14, 2024, were already distributed to the members, I move that we dispense with the reading thereof and to subsequently approve the said journals. I so move, Mr. Speaker. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The reading of Journal Number 51, dated February 13, 2024, and Journal Number 52, dated February 14, 2024, This is dispensed with, and the same are hereby approved. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we now proceed with the reference of business, and request that the Secretary General be directed to read the titles of bills and resolutions on first reading, as well as communications and committee reports. So move, Mr. Speaker. Is there any objection? The chair hears none. Secretary General is directed to read the titles of the bills and resolutions on uh, first reading as well as communication and uh, committee reports for referral to the appropriate committees. Reference of business, bills on first reading. House Bill 9920, increasing the minimum salaries of public school teachers to 50,000 pesos by Representatives Castro-France, Brozas, and Manuel. To the Committee on Appropriations. House Bill 9921, converting Santa Maria Bulacan into an independent component city to be known as the City of Santa Maria, by Representative Plato. To the Committee on Local Government. House Bill 9922, amending sections 6, 32, and 34 of the Electric Power Industry Reform Act of 2001, by Representative Abante. To the Committee on Energy. House Bill 9923 establishing a district office of the lto in sagay, negros occidental by representative marañon. to the committee on transportation, house bill 9924, providing vat exemption to all medicines and drugs related to cardiovascular diseases by representative lee. to the committee on ways and means, house bill 9927, establishing the young farmers and fisherfolk challenge program, creating for the purpose the young farmers and fisherfolk challenge council by representative kua. To the Committee on Agriculture and Food. House Bill 9928, establishing a national program for the development of the Philippine coffee industry, creating for the purpose the Philippine Coffee Council, by Representative Kua. To the Committee on Agriculture and Food. House Bill 9929, institutionalizing a Philippine cacao industry development program, creating for the purpose the Philippine Cacao Industry Council, by Representative Kua. To the Committee on Ag Agriculture and Food. House Bill 9930. Institutionalizing the career progression system for public school teachers by Representative Koa, the Committee on Basic Education and Culture and the Committee on Civil Service and Professional Regulation, House Bill 9931, granting heartbreak leave and providing emotional support resources for recovering employees, by Representative Suwan, to the Committee on Labor and Employment and Committee on Civil Service and Professional Regulation, House Bill 9932. Granting well-being leave and providing emotional support resources for single employees on February 15, by Representative Suwan. The Committee on Labor and Employment and Committee on Civil Service and Professional Regulation. House Bill 9933, Strengthening the Farm-to-Market Road Development Program, by Representative Remulia. The Committee on Agriculture and Food. House Bill 9934, to promote and advance sustainable livelihood and entrepreneurship by integrating, enhancing, and institu institutionalizing financing and other programs for livelihood support for S MSMEs. By Representative Remulia. To the Committee on Micro, Small, and Medium Enterprise Development. House Bill 9935, institutionalizing a mechanism for the declaration of state of imminent disaster, providing for the criteria for such declaration and lifting. Enabling anticipatory measures. By Representative Alba. To the Committee on Disaster Resilience. Resolutions. House Resolution 1588, commemorating the seventh year anniversary of the Tanay bus tragedy that led to the death of 15 people. By Representative Tanuatko. To the Committee on Transportation. House Resolution 1589, congratulating and commending the Philippine boxing team led by Nesty Patesho, followed by boxers. Herji Bakyadan, Rogen Ladon, and Ayra Villegas for their four gold medal sweep in the recently concluded Boxam Elite Tournament in La Alicante, Spain on February 3, 2024, by Representative Plato. To the Committee on Youth and Sports Development. House Resolution 1590, urging the Committee on Human Rights to immediately conduct an investigation on the harassment and surveillance against peasant leader Danilo Cadening Ramos. By Representatives Brosas, Castro France and Manuel. To the Committee on Rules. House Resolution 1592, directing the Committees on Transportation and Good Government and Public Accountability to conduct an investigation on the traffic crisis plaguing Metropolitan Cebu and recommend and recommend measures to resolve the traffic crisis. By Representative Frasco. To the Committee on Rules. Communications. Various letters and reports submitted by local government chief executives and officials regarding their fund utilization and status of program project implementation of the local government support fund To the Committee on Appropriation Letters dated December 6th and January 8, 2024 of the BIR Commissioner submitting to the House of Representatives copies of certain financial accountability reports To the Committee on Appropriation Letter dated January 2, 2024 of the National Security Advisor, Director General NSC and Vice Chairman NTF-LAK informing the House on the status of their reports on fund utilization of the Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program for Fiscal Year 2021-2022-2023, which are posted on their official portal at www.ntflcac.org-bdp. To the Committee on Appropriation. Letter dated January 3, 2024, of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation, and Unity, Office of the Presidential Advisor on Peace... Reconciliation and Unity informing the House that OPAPRU's financial report for the month of November 2023 was submitted to the Unified Reporting System and posted on their official website. To the Special Committee on Peace, Reconciliation and Unity. Letter dated January 10, 2024, of the COA OIC Supervising Auditor, Corporate Government Audit Sector, Water Districts 1 and 2, and other standalone agencies, Regional Office Number 6. Furnishing the House with copies of their annual audit reports for the year ending December 31, 2022, on certain water districts. The Committee on Public Accounts. Letter dated January 11, 2024, of the DOTROIC, Undersecretary for Administration and Finance, transmitting to the House financial reports for the month of December 2023. The Committee on Appropriations. Letter dated January 17, 2024, of the BDP President. Chief Executive Officer notifying the house that the budget and financial accountability reports for the quarter ending December 31st 2023 were posted on their website. To the Committee on Appropriations. Letter dated January 24, 2024 of the BSP Governor submitting to the house a copy of their report to Congress on public sector foreign borrowings approved by the BSP for the fourth quarter of 2023 and the full year of 2023. To the Committee on Banks and Financial Intermediaries. Letter dated January 25, 2024, of the Department of Migrant Workers, officer in charge, submitting to the House a copy of their quarterly physical report of operations as of December 31, 2023, which was posted under the transparency seal on their website. The Committee on Appropriations. Letter dated January 25, 2024, of the Director, the OST Advanced Science and Technology Institute, submitting to the House copies of certain reports as of December 31, 2023. To the Committee on Appropriations. Physical and financial accomplishment report on the regional project monitoring and evaluation system as of January 15, 2024 of the Kasiguran Isiha, attested by the municipal mayor. The Committee on Appropriations. Committee reports. Committee report 965 submitted by the Special Committee on Nuclear Energy on House Resolution 1591. Committee Report Numbers 966 and 967, submitted by the Committee on Basic Education and Culture on House Bill Numbers 9936 and House Resolution 1593. Committee Report 968, submitted by the Committee on Youth and Sports Development on House Resolution 1594. The formation committee reports are all referred to the Committee on Rules. Additional reference of business resolution. Resolution of both houses, number 7, entitled Resolution of both houses of Congress proposing amendments to certain economic provisions of the 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, particularly on Articles 12, 14, and 16, by Representatives Gonzalez Aurelio, Suarez, and Delipe. The Committee on Rules. And you're the leader. Mr. Speaker, I move that we direct the Secretary General to furnish the Senate with a copy of the resolution of both houses, number seven. Is there any objection? The Chair hears none. The Secretary General is, there, is so directed. Majority We're to Leader. Suspend session for a few minutes, Mr. Speaker. It is suspended. Thank you.

speaker, you're the leader. mr. speaker, at this point in time, we would like to uh, greet the guests of uh, honorable jervil Jinky Luistro on the second district of batangas. our guests are from the municipality of Bawan, batangas. barangay treasurers, we have nestor bautista, baby paglinawan, heli Magbo. Mirna de Leila de Pasupil, Abigail Bakong, Zenaida Hoplo, Marcelo Castillo, Jocelyn Sampan, Vanji Perez, Jenny Acosar, Rosalie De Luna, Vincent Quino, Sonia Brual, Tita Alvarez, Pat Villanueva, Jennifer Dalawampu, Buena Manalo, Carol Siangbigay, Melanie Bautista, Merjane Mortilla, Alma Maranan, Nova Castillo, Angelica Deluso, Rosalie Armigeria, Leona Año, and their barangay health workers, Levi Merelino, Lorna Bandong, Sevilla Dimasupil, Maria Rosa Centero, Felicidad Dimayuga, Jackie Ilagan, Helen Villamor, and their district staff, Ronnie Marquez, Chris John Sampan, and Eric Abraham. Speaker. To the guests of Honorable Jerbil, Jinky, Beatrix, Luistro of the 2nd District of Batangas, welcome to the House of Representatives. Huh? <laughs> Majority Leader. We also, Mr. Speaker, would like to greet the guests of uh, uh, Representative Maria Angela Garcia from the 3rd District of Bataan. And former Deputy Speaker, Ferdinand Hernandez. The SB members, Aris Atencio, Joseph Catli, Emmanuel Bahada, Melvin Tongol, Noli, Noli Soriano, Jose Salonga, Gary David, Fernando Manalili, Mirazol Chavez, Pamela Camille Sandoval, Sherry Diausen, Joseph Abraham. And the board members of the Third Congressional District of Bataan, Mr. Speaker, Honorable Romano Del Rosario, George Estanislao, Angelito Sunga, and their DepEd uh, Education Program Supervisor in MAPE, Maria Teresa Perez, and their guests, Zenaida Serrano, Rizal Brian Malyari, Sister Antoinette, Mikael Sister Rita Vela, Mr. Erin Robinson, and Mrs. Shirley Robinson, Mr. Speaker. To the guest of Honorable Maria Angela Garcia of the Third District of Bataan, welcome to the House of Representatives. <laughs> Majority Leader. Mr. Speaker, today being a Monday and pursuant to our rules, I move that we open the privilege hour. Is there any objection? Hearing none, the Chair declares the privilege hour. Majority Leader. Mr. Speaker, I now move that uh, the gentle lady from uh, ACT, CIS, uh, Act Part Teachers Party List, Representative Franz Castro, be recognized to avail of the privilege hour. I so move, Mr. Speaker. The Honourable Franz Castro of the ACT Teachers is recognized to avail of the privilege hour. Thank you very much, Mr. Speaker at majority floor leader. Lakas at kapangyarihan ng ang kasaysayan ng 1986 EDSA People Uprising. Magandang araw, ginong speaker, sa mga kapaw kinatawan at sa lahat ng ating mga kababayan. Sa darating na Pebrero 25 ay gugunitain natin ang ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power na nagpatalsik sa dating diktador na si Pangulong Marcos Sr. Mahalaga na inaalala natin ang EDSA People Power dahil parte ito ng ating kasaysayan at ang pakikibaka ng mga Pilipino na lumaban, kahit buhay pa nila ang maging kapalit. Kung babalikan ang kasaysayan, binungan ng 1986 EDSA People Power ang 1986 Freedom Constitution. Ayon sa Korte Suprema noong Mayo ng taon ding iyon, direktang kumpas, direktang mandato ng taong bayan ang naganap. Sa pagpapatalsik sa diktador gamit ang kanilang kolektibong aksyon, tinalaga ng mamamayan ang gobyerno ni Pangulong Corazon Aquino hindi lamang bilang isang de facto government kundi bilang isang ganap na de jure government. Kung titignan ang bawat sepia at at black and white na larawan ng EDSA People Power Uprising, nasa likod ng bawat nakataas na kamao bawat protester na nagtaas ng headline ng inquirer na nagsasabing Marcos Fleece. Bawat kabataang may bitbit -bit ng placard. Bawat lolo at lolang matapang na humarang ng tangke. Bawat madreng nagro-rosaryo at nagaabot ng bulaklak sa mga sundalo. Nasa likod ng lahat ng mga imaheng ito, ang mataimtim na pangakong never again sa abuso ng mga, ng mga nasa kapangyarihan, militar at pulis, at sa paglustay ng kaba ng, yam, kaba ng bayan. Hindi nagtagal at binuo at pinromulgate ang 1987 Constitution. Bagaman hindi perpekto ang ating saligang batas, isinatitik nito ang isang pinalakas na katipunan ng karapatan o Bill of Rights, binalik ng checks and balance sa pagitan ng iba't ibang sangay ng gobyerno, Nagmandato sa direktang pagsasagawa ng mamamayan ng soberanyang kapangyarihan at demokrasya. Mga progresibong probisyon na safeguard sa batas militar at prohibisyon sa foreign military bases. At iba pang probisyon para sa karapatan at kapakanan ng ating mga mamamayan. Magandang coincidence na hindi nagkakalayo ang ating Constitution Day noong February 4 at ang anibersaryo ng People Power Revolution tuwing February 28. Hinahighlight nito ang koneksyon at importansya ng ating saligang batas sa demokrasya at lakas ng kapangyarihan ng kolektibong aksyon ng, mga, ng sambayanan. Pinapatingkad nito ang pang-ekonomiya, sosyal at political na interes ng mga mamayang tagumpay nilang na isatitik sa saligang batas, matapos ang mahabang panahon ng takot, opresyon at kahirapan. Magandang isaisip ito sa konteksto ng paulit-ulit na tangkang baguhin ang konstitusyon. Mula noong panahon ni dating Pangulong Ramos hanggang noong nakaraang administrasyon, sinalubong, ng bi sinalub sinalubong at binigo ang mga tangkang ito ng kaparehong power na naglunsad sa 1987 Constitution ang lakas at kapangyarihan ng mamamayan na, nagbaba, nagnag, na nagbabantay sa mga tangkang amyenda at rebisyon sa term limits, paglusaw ng mga karapatan ng mga Pilipino sa sarili nating lupa, tubig, yaman at iba pa. Sa ngayon, nagkalat ang issue ng pangangalap ng pirma para sa Diomanoy People's Initiative na may kakabit kada pirma na halagang 100 peso raw o pangakong ayuda. Napakaraming mga bagay na dapat unahin ng Kongreso at ayon sa surveys ng Pulse Asia at Octa Research, ang pinakapangunahing problema ng mga mayan ay ang inflation at hindi ang chacha. Kasama, rin ang kasama rin sa problema ang kawalan ng sapat na trabaho at nakabubuhay na sahod. Isama na rin ang lumalala at lumalalim na learning crisis at samot-saring hinaing ng mga guro at education support personnel gaya ng pagtaas ng kanilang sahod. Ang mga usaping ito ay hinihintay ng ating mga kababayang masolusyonan, hindi ang pagbabago ng konstitusyon. Ayon nga sa Ibon Primer, 36 tant na taon na ang konstitusyon. Hindi ito perpekto pero kinikilala nito ang kahalagahan ng aktibong inter intervensyon ng Estado para pagsilbihin ang ekonomiya sa ikawunlad ng bayan. Nasa kasalukuyang konstitusyon ang pagkilala sa mga ideal na pagkakapantay-pantay, kasarinlan at karapatan. Kung hindi naman mas mareresolbohan ng iba't ibang mga forma ng tsa sa kasalukuyang administrasyon ang mga problema ng mamamayan, wawasakin lang nito ang mga nalalabi pang aspirasyon para sa isang demokratiko malaya at makapangyarihang nasyon. Kailangan ng Pilipinas ang tunay na agraryong tunay na reformang agraryo, pambansang industrialisasyon, proteksyon sa kanyang likas na yaman para siguraduhin na sustenable ang pag-unlad, pagkilala sa mga karapatan ng mga masang anak pawis, mahusay na paggamit ng kapital para sa pag-unlad at nagsasariling patakarang panlabas. Kailangan ng mga programang ito ang isang malakas na papel ng Estado ng isang malakas na Estado. Hindi tiyat sagot sa ating kahirapang mga at mga problema. Kailangan nating tugunan ang ating mga pa pangunahing mga pinoproblema ng ating mga mamayan. So muli, um, uh, ginoong speaker, magandang hapon at sa ating mga kapwa kinatawan. Majority Leader. mr. speaker, i move that we refer the speech of the honorable castro to the committee on rules for its appropriate action. so move. refer to the committee on rules. And you're the leader. <laughs> mr. speaker, i now move that the gentle lady from Gabriela Party Representative Arlene Brossas be recognized to avail of the privilege hour. Honorable Arlene Brossas of Gabriela Party is recognized. Thank you Mr. Speaker. Mr. Speaker, commemorating the 30th EDSA People Power Anniversary. Pebrero 22 hanggang 25, 1986 naganap ang makasaysayang pagpapatalsik nang sambayan ng Pilipino sa diktador na si Ferdinand Marcos Sr. o ang tinaguriang EDSA People Power Revolution. Milyon-milyong Pilipino, kabilang ang mga taong simbahan, ang buong tapang na tumindig at kumilos sa kahabaan ng Epifanio de los Santos Avenue o EDSA at sa iba't ibang panig ng bansa para ipaglaban ang demokrasya at kalayaan. Ang EDSA People Power Revolution ay nagpapakita ng kahalagahan ng samasamang pagkilos ng sambayan ng Pilipino sa pagbawi ng kanilang mga karapatan, pagkilala sa biktima ng marahas at madugong martial law, at pagpapatalsik sa isang diktatura. Sa kasalukuyan, nanganganib ang soberanya at demokrasya na pinaglaban ng mamamayang Pilipino. Tinutulak ng administrasyon ni Ferdinand Marcos Jr. Ang pagkakaroon ng pagbabago sa konstitusyon o charter change sa ilalim ng tinutulak na chacha, mga dayuhan, malalaking negosyante at mga nakaupong politiko ang higit na makikinabang sa chacha. Magpapapasok ng mas maraming dayuhang sundalo at tahasang pagpapayagang muli ang base militar ng mga dayuhan. Napatunayan na sa karanasan na ang pagpasok ng mga dayuhang sundalo at pagkakaroon ng kanilang base militar sa ating bansa ay nagdudulot, nagdudulot ng maraming kaso ng pangaabuso sa kababaihan at mga bata at paglabag sa karapatang pantao. Bubuksan din ng chacha sa 100% foreign ownership sa sektor ng ekonomiya na mas lalong maglulugmok sa ating lokal na industriya at magdudulot ng pagbarat ng sahod ang todong pagbibigay ng kapangyarihan sa mga dayuhan na magmay-ari ng yaman ng ating bansa ay magreresulta rin sa higit na pangangamkam sa lupain mula sa mga magsasaka. Sa kasalukuyan, siyam sa sampung magsasaka ang walang sariling lupang sinasaka. Mataas ang cost of production at mataas ang upa sa lupa. Lalong nagpapalala rito ang krisis dulot, dulot ng El Nino Maraming magsasakang napilitang tumigil sa pagtatanim ng palay dahil dito. Sa ilalim ng tsatsa, lalong lalalang ganitong kalagayan. Imbes na magmay ng lupa, malawak ang pagpapalayas pa ang mangyayari at lalong malulugi ang mga magsasaka at kalaunay magdudulot ng pagtitigil sa pagsasaka. Maari ring dumami pa ang pagpapalit gamit ng lupa o land conversion. Sa ganitong kalagayan, maisasalang, sa, maisasalang Maisa sa alang-alang ang ating food security at food self-sufficiency. Sa halip na chacha na nanawagan ng mga magsasakat, mga ngisda, na aksyona ng krisis na kanilang kinakaharap. Mr. Speaker, hindi maikakaila na tumitindi ang kahirapan sa bansa. Mataas na presyo ng bilihin, singil sa pampublikong utilidad at napakababang sahod. Hindi ito malulutas ng chacha at alam ito ng publiko kaya tinututulan nila ito. Ngayong taon, ginugunita natin ang ikatatlumput walong anibersaryo ng EDSA, People Power Revolution. Malaki ang natutunan natin sa napakahalagang parte ng kasaysayan natin na ito. Katulad ng buong tapang na pagtindig ng ating kapwa-Pilipino noong panahon ng EDSA People Power Revolution, ubos lakas at sama-samang titindig ang sambayan ng Pilipino sa iba't ibang parte ng bansa sa Pebrero 25 upang tutulan ang pakanang charter change at pagbenta sa soberanya at kalayaan ng Administrasyong Marcos Jr. Kaya naman, ang panawagan ng Pilipino sa Pebrero 25 ay kabuhayan, lupa, karapatan at kasarinlan, hindi charter change. Maraming salamat, Mr. Speaker. The leader, Mr. Speaker, I move that we sorry. Uh, to, uh, I move that we refer the speech of the gentle lady to the committee on rules for proper action. Speech of Honourable Arlene Brosas is referred to the committee on rules. the Leader, Mr. Speaker, I move that we recognise the gentleman from. Kabataan Partylist, Representative Raul Manuel, uh, to avail his privilege hour. Honorable Raul Daniel Manuel of the Kabataan Partylist is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Pagbati sa ating mga kapwa mambabatas. Uh, at uh, tayo din naman ay nasa isang uh, advance na pagunita ng uh, EDSA People Power Anniversary nah, dahil ito ay gaganapin sa darating na linggo February 25 Mr. Speaker matapos tanggalin ng uh, administrasyong Marcos Jr. ang komemorasyon ng EDSA People Power 1 bilang isa sa mga espesyal na non-working holiday sa bisa ng proclamation number no. 368 mas ang pangangailangan upang talakayin muli ang kasaysayan at esensya ng isa sa mga pinakamalaking tagumpay ng sama-samang pagkilos ng mamamayang Pilipino. Hindi po lingid sa kaalaman ng maraming Pilipino na ang magkakaugnay at iba't ibang forma ng pagkilos noong panahon ng EDSA-1, hindi lamang dito sa National Capital Region, kundi maging sa iba pang mga sentrong lungsod at probinsya sa ating bansa, ito ang mga nagpatalsik sa diktadura ni Marcos Sr. noong 1987. Sa kabila nito, marami din ang binibiktima ng disinformation at napaniwalang ito, ang EDSA 1 di umano ang simula ng pagbagsak na ating bansa mula sa tinatawag na Golden Age. Pero malayong malayo po ito sa katotohanan, Mr. Speaker. Halimbawa, noong 1984, Naranasan ng Pilipinas ang pinakamataas na taunang inflation rate na umabot ng 50% pati ang malaking krisis sa utang na nagresulta sa paglobo nito patungong 25 billion US dollars noong panunungkulan ni Marcos Sr mula 1965 hanggang 1985. Ito ay nagbunga ng pinakamalalang pagbagsak na ekonomiya matapos ang digmaan. Noong 1984 at 1985, bumagsak ang kabuang ekonomiya ng 14%. Mas malaki pa ito kesa 10% na pagbagsak na ekonomiya dulot ng pandemyang COVID-19. Ang labor market din ay nasa malubhang kalagayan noon. Kaya maraming Pilipino ang pinilit ng na-institutionalized na labor export policy ng Rehimeng Marcos Sr. upang maghanap ng trabaho sa labas ng bansa iwan ang kanilang mga anak at maging bahagi ng tinatawag na OFW phenomenon. Ilan lamang po ito, Mr. Speaker, sa mga katotohanan patungkol sa diktadurang Marcos Sr. Mga katotohanan paulit-ulit na sinubukang ibaon gamit ang synchronized and systematic disinformation campaigns at binaluktot na pagtuturo ng kasaysayan upang makabalik ang kanilang pamilya sa Malacanang. Sa pilitang binubura ng rehimeng Marcos Sr. ang mga tagumpay ng taong bayan noong 1987. Hindi lamang sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga kasinungalingan, pero pati na rin sa pagbakbak ng 1987 Constitution na siyang pag-alpas sana ng mamamayan sa 1973 Constitution na ipinatupad ni Marcos Sr. bilang isang diktador. Sa bisa ng Proclamation No. 9 ni former President Corazon Aquino, binuo ang Constitutional Commission na pinangunahan ni Cecilia Munoz Palma bilang chairperson. Binuo nila ang 1987 Constitution bilang pansalag sa anumang tangka na may magluklok sa sarili bilang diktador sa ating pamahalaan. At upang proteksyonan ang ekonomiya ng Pilipinas, sa pamamagitan ng mga restriksyon sa karapatan sa pagmamayari ng mga dayuhan. Totoo, Mr. Speaker, matanda na ang konstitusyon na ginagamit natin ngayon. Apat na dekada na itong nariyan bilang produkto ng EDSA-1. Mas matanda pa sa akin at sa maraming mga kabataan. Pero Mr. Speaker, di rin maipagkakaila mas matanda ang mga batayang problema ng lipunan na nariyan na bago pa man mabuo ang 1987 Constitution. Mga problema na sa kasamaang palad hindi pa rin hanggang ngayon. Kung merong outdated, ito ang paniniwala na maisasalba ng mas maraming foreign direct investments ang isang ekonomiyang matagal na rin namang bukas sa banyaga pero lalo lamang dumausdos outdated ang patuloy na pagkiling na isang lipunan at ng pamahalaan nito sa mga hasyendero, sa mga dayuhan at sa kanilang mga kasosyong malalaking lokal na negosyante. Outdated ang isang sistema ng pamahalaan kung saan nagagamit ang kapangyarihan upang linisin ang sariling pangalan at nagagamit ang pwesto upang takasan ang husga ng kasaysayan at hatol ng mamamayan. Sa ngayon, Mr. Speaker, tuloy-tuloy pa rin ang mga hakbang para baguhin ang 1987 Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative o din naman kaya ay Constituent Assembly. Sa diwa ng pag-alala sa EDSA 1, isabuhay natin ang mga aral nito. Walang tunay na solusyon ang nagmumula sa iilan lamang at pinapataw sa taong bayan para sundin o tanggapin na lamang nila ng basta-basta. Kaya balikan sana natin ang mga usaping idinaraing na ating mga kababayan at isama sila sa pagbubuo ng mga solusyon. Noong panahon ni Marcos Sr., naging problema ang sumisirit na presyo ng langis at mga bilihin at sobrang pagbaba ng halaga ng sahod. Sounds familiar, Mr. Speaker, dahil sa ngayon, nariyan ulit ang ganitong mga problema. Kaya para maitulak ang mga pangmatagalang solusyon, pagsumikapan nating mga kabataan, panawagan sa ating mga kapakabataan na nanonood din sa talumpating ito. Matuto tayo mula sa kasaysayan. Ipalaganap natin ang katotohanan bilang pundasyon na isang tunay na matatag at tunay na nagkakaisang lipunan. Gaya ng mga lumaban noong panahon ng EDSA 1, matapang nating ihapag ang mga alternatibong pamamaraan sa pamamahala at pakilusin natin ang isa't isa para magampanan ang ating papel sa paggamit ng pagbabagong hangad ng taong bayan. Bilang pangwakas, Mr. Speaker, humuhugot ng inspirasyon ang mga kabataan sa mga salita ni Eman Lakaba, isang kabataang makata, aktivista, at bayani noong panahon ng martial law ni Marcos Sr. Sabi ni Eman Lakaba, Awakened, the masses are Messiah. Maraming salamat, Mr. Speaker. The leader, Mr. Speaker, I move that we refer the speech of the Honorable Manuel to the Committee on Rules for its appropriate action. The speech of Honorable Manuel is uh, referred to the Committee on Rules. The leader. Mr. Speaker, uh, before we go to the next uh, speaker or for the privilege hour, I'd like to acknowledge the guests of Representative Isidro Lumayag, the Honorable Glenn Cho Hatulan, Vice Mayor of the Municipality of Tupi, Province of South Catabato. To the guest of Honorable Isidro Lumayag, welcome to the House of Representatives. Majority Leader. Mr. Speaker, I now move that the gentle lady from First District of Iloilo, Representative Janet Garin, be recognized. Oh. Sorry. Okay, sorry, Mr. Speaker. Uh, I withdraw that motion. I now move that we recognize the gentleman from the party list, Sagib, Representative Rodante Marcoletta, to, to be recognized to avail of the, the privilege hour. The honorable Rodante marcolita of Sagib party list, so recognize the avail of the, the privilege oh. hour. you Mr. Speaker. Mr. Speaker. On February 14, 2024, Valentine's Day, my heart was broke by Senator Pia Cayetano. Not only my heart, Mr. Speaker, but I think all the hearts of the members of the Philippine delegation to the WHO FCTC, COP 10, in Panama City. The good senator called the Philippine delegation as peddler of the tobacco interest. She also said that the Philippine delegation was a mere mouthpiece of the tobacco industry. At ang medyo masakit pa Mr. Speaker, sinabi po niya na kami pong lahat ay nagpunta doon para manggulo lamang. Mr. Speaker, ganito na pa ang pagtrato ng isang senadora sa atin. Wala na po ba yung ating pinakaiingatang interparliamentary courtesy? Kung sa bagay, marami na rin po akong narinig ng itong mga linggo bago pa po kami tumulak papuntang Panama. Pero hindi po ako naniwala na pati po yung pagpunta namin doon para ipagtanggol natin ang karapatan ng ating bansa. Lalong-lalo na po yung dalawang batas na ating ginawa sa kapulungang ito. I am referring to Republic Act 9211 and Republic Act 11900, Sir Speaker. Sana po ay nabasa ni Senator Pia Cayetano yung declared policy ng dalawang batas na yon. Sinasabi po doon, Mr. Speaker, na while the state is conscious and responsible in maintaining the health of its citizens, it should also do it Mindful of the general welfare of the people, especially the stakeholders of the tobacco industry. Ang ating pong dalawang batas, Mr. Speaker, is talking about balance policy. Kaya po, ang ating pong rehimen ay, regul ay regulation, hindi po control, hindi po ban. Kaya po ako sumama sa delegation, Mr. Speaker, para malaman ko po kung paano tinatrato in global states, lalong-lalo na sa FCTC, ito po yung Framework Convention on Tobacco Control, na ito po ay side-by-side side na ginaganap sa pamatnubay ng WHO. Sinabi po ni Senator Pia Cayetano na nanggulo po kami. Hindi po, Mr. Speaker. Malayo po na gagawin ng Philippine delegation yun. Siguro po ang kanyang binabanggit ay yung punto na pinagtatalunan na po yung agenda number 9 and 10 ng FCTC na kung saan ay binabanggit yung facilitation po ng implementation ng regulation and disclosure of the contents and emission of tobacco products. Pinamimili po ang mga delegates sa dalawang bagay. Unang-una, suspended po yung working group. Ang working group po ay binubuo ng state parties. Mga bansa po ito, Mr. Speaker, na miyembro ng FCTC. Suspended po yung kanilang mandate. At yung kabilang banda, gusto mangyari po ay mag-establish ng expert group para sila po ang gumawa nung gawain ng state parties consisting of the working group. Ang sabi po ng Philippine delegation, Mr. Speaker, hindi po po pwedeng ganun. Sabi namin there are certain legal principles that cannot be compromised under the appeal of flexibility and consensus. We need to tell them Mr. Speaker that the expert group must be subordinated to the primacy and the dominant role of the working group consisting of state parties because they are the ones accountable to and responsible for the interest of the respective nationalities. We have to tell them, Mr. Speaker, that the working group has the mandate. And the working group is the one that will provide the personality and the legitimacy of the work of the expert group. And therefore, the working group cannot arrogate upon itself that mandate exclusively refers to the working group. they being the members of the fctc. otherwise, we said, mr. speaker, we will be putting the cart before the horse. technically speaking, they will be sacrificing the authority of the state parties in the altar of the agents of the who. Hindi po kami ng gulo, Mr. Speaker. Inilalaban lamang po natin yung ating mga batas na ginawa natin. Sapagkat nakalagay naman po sa charter ng FCTC na ang panuntunan nila that the provisions of this convention shall be subject and in accordance with the national laws of the member countries. May isa papuntag po na nagkaroon ng konting pagtatalo. Kasalanan naman po kasi nung mga bansa na hinaluan ng politika yung aming discussion, Mr. Speaker. Nagsimula po nung unang araw, binibigyan ng pagkakataon na magulat ang bawat bansa kung ano na ang kanilang manginawa tungkol sa kanilang implementasyon ng tobacco control. Nagsalita po yung Ukraine, sabi niya... Madam Chair, nahihirapan po kami mag-implement ng aming tobacco control in our country because of the invasion of Russia. So, na politika na po yung usapan. Nang nangyari po, humingi ngayon ng right of reply ang Russia, pinagbigyan naman po para sagutin yung paratang ng Ukraine. Akala namin tapos na po doon, Mr. Speaker. Bigla pong uh, nakialam uli ang uh, European Union. Kaya sa bandang huli po, gumawa ng paraan ng Rasya, bandang huli na po ng aming kapulungan nito, pinilit po niya na tanggalin yung salitang restriction doon sa guideline na aming tinatalakay. Ang sabi po ng Pilipinas, hindi po po pwedeng mangyari, Mr. Chair, sapagkat Under Article 13.3 of the FCTC, yung salitang control at saka yung restriction, the two shares equal prominence. Ang gusto po ng Russia para makabawi lang, para makapanggulo, gawin na lamang footnote yung restriction. Dahil ayaw naman po kaming uh, makigulo pa, Mr. Speaker... So mang ayo na lamang kami nagawing footnote provided a condition or an explanation shall be provided by the FCTC secretariat na yung relegation niya into a footnote Mr. Speaker will not diminish the import and the presiology as it is written in the in the charter itself So sa mga din po kami, Mr. Speaker, hindi po kami ng gulo. So bakit po ganito naman ang uh, sinabi ni Senator Pia Cayetano na nagpunta po kami roon para manggulo lamang? Hindi po ba niya alam, Mr. Speaker, bago po kami umalis? Yung delegation po ay nagtrabaho para makagawa kami ng isang national statement para po sa ganun ay hindi hati-hati o halo-halo ang gagawin naming pakikipag-usap sa mga delegado ng FCTC. We worked for about two weeks, Mr. Speaker, bago kami umalis for us to be able to maintain a unified statement on the basis of our national policy. Paano po kaya, Mr. Speaker, kung si Senador Cayetano ang pumunta roon. Para kung nang nakita, Mr. Speaker, binenta niya siguro yung dalawang batas na ginawa natin, pinagsakitan natin. Nagagalit siya sapagkat binigyan tayo ng dirty astray for the fifth year, Mr. Speaker. Para sa akin po, Mr. Speaker, mamatamising ko na na magkaroon tayo ng isang libong dirty astrays. Kaysa magkaroon po tayo ng isang kabaong na doon ilalagay ang kabuuan ng tobacco industry kasama na po ang mga magsasaka at mga stakeholders na nakikinabang sa industriya ng tabako dito sa ating bansa. Sana po ibawiin ni Sen. Cayetano ang kanyang mga sinabi, Mr. Speaker. Sapagkat hindi po magiging mabuti sa pagitan ng dalawang kapulungan na dapat sana ay magsama para sa ikagaganda ng gawain natin sa paggawa ng mga batas para sa interes ng naghigit na nakararami. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Thank you, Honorable Your Leader. Mr. Speaker, I move that we refer The privileged speech of the Honourable Marcoleta to the Committee on Rules. The speech of Honourable Marcoleta is referred to the Committee on Rules. You are the leader. Mr. Speaker, I move I humbly request that we rec recognise the guests of the Honourable Erwin Tieng, Chairman Salvador Roy Fuentes, Chairman Johnny Cognado Yakub, Chairman Maria Lorena Palma Araza. Chairman Edison Mariano Jimeno. Chairman Imelda Cole de Guzman. Chairman Marnie Orbigo Buluag. Chairman Alfonso Pascual Ladines. Chairman Virgilio Ben Jackson Casinares. Chairman Rizalina Nieva Mercado. And Chairman Johaina Panindigan Alawia. The guest, Honorable Erwin Ting. Of the 5th District of Manila. Welcome to the House of Representatives. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize a gentle lady from BHW party list, Representative Angelica Natasha Koh, uh, to avail of the privilege of hour. Honorable Angelica Natasha Koh, BHW party list is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, distinguished colleagues, mga mahal kong kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. I rise on a matter of a personal and collective privilege. The Philippines has been making strides in enhancing its civil registration and vital statistics system over the past decade. Proclamation number 1106, signed by former President Benigno Aquino III, demonstrates this nation's commitment Toward a comprehensive civil registration by declaring 2015 to 2024 as the CRVS decade. This month of February also calls for the celebration of the Civil Registration Month, a time dedicated to remind Filipinos of their duty to register all their life's vital events, thus, contributing to an efficient and inclusive civil registration process. Civil registration serves as the principal means for individuals to establish legal identity, civil status, and family relations. When universal and of high quality, civil registration is widely recognized as the best source of vital statistics in terms of accuracy, completeness, and timeliness. House Bill number 9572. Or the Comprehensive Civil Registration and Vital Statistics Act bill aims to establish a more efficient and inclusive standardized and modernized system with increased coverage and enhanced involvement from the barangays. If enacted, this measure will ensure that every child is registered and will have a fair chance at a healthy and successful future. As the representative of the BHW party list, I fully understand the critical importance of inclusive, comprehensive and efficient CRVS system in program and response planning. Having accurate and up-to-date statistics on vital events like birth, marriages and death and sharing of national and subnational data among civil registry agencies greatly increases the efficiency in governance and accountability. As the chairperson of the House Committee on the Welfare of Children, allow me to underscore Article 7 of the United Nations Convention on the Rights of the Child, which states that every child has the right to be registered at birth, to have a name and nationality. Every child has the right to an identity. As legislators, it is our inherent duty to ensure that we have laws that would ensure that every Filipino, especially the marginalized and vulnerable sector, is registered at birth. CRVS impacts every single citizen of this nation. It is a cornerstone of a functional society that provides the government with vital information that is necessary. For planning, governance, and protection of our citizens' rights. As we near the end of this month and the conclusion of this decade long initiative, we should be stock taking. We should be asking ourselves how far have we gone in getting everyone in the picture? It is important that we assess the current state of our CRVS systems despite the advances we made over the years challenges and hurdles still persists there's still a significant number of filipinos who are not properly registered among these are filipinos who are born live and draw their last breath without being properly registered the philippine statistics authority recently reported that around 97% of the population are registered this is good news of course but over 109 million population to date, 3% is still within the vicinity of 10 million. That's 3.6 million Filipinos unregistered. Most concerning of all is that 43% of the unregistered Filipinos are aged 0 to 19. Birth certificates are more than just a piece of paper, they serve as an enduring and official documentation of an individual's existence. They are the gateway to basic social services like healthcare, education, and employment. Without this important document, individuals face barriers from assessing social safety nets, securing employment, and asserting their rights as a citizen of our beloved nation. It undermines our efforts that we have made to combat inequalities and injustices in this country. We cannot turn a blind eye to the fact that these issues disproportionately affect the most vulnerable segments of our society children, the poor, the marginalized, and in the indigenous communities. The absence of proper civil registration systems exacerbates existing inequalities and denies them the opportunity to fully participate in nation building. Let us reaffirm our commitment. To equity, dignity, and inclusivity. Together, let us use this legislative chamber as the opportunity to build a nation where every Filipino is acknowledged, protected, and empowered to realize their full potential. Maraming salamat po at muli Happy National Civil Registration Month. Thank you, Honourable Majority Leader, Mr. Speaker. I move that we refer the speech. Of, of the representative Natasha Ko to the Committee on Rules for appropriate action. The speech of Honorable Ko is referred to the Committee on Rules. Majority Leader. There be, Mr. Speaker, there being no more uh, representatives availing privilege hour, I move that we terminate the privilege hour. Is there any objection? Hearing none, the privilege hour is terminated. Majority Leader. Mr. Speaker, uh, I move that we recognize the guests of the Honorable Christopher de Venecia of the 4th District of Pangasinan. Under Music, Performing Arts, Theodore Julius Tan, Kyle Nicole Custodio, Adric Cristobal, Danica Luis D, Matthew Magnano, Rafael Bayog, Jean Rafaela Marque. Under Dance, Bayanihan Folk National Dance Company, Halili Cruz School of Ballet, Electro Groovers. Under Visual Arts, Albert Emir Reyes, Geraldo Humawan. Under Cinema, Albert Banyares, Joaquin Domagoso. Under Architecture and Allied Arts, William T. George Yulo. Under Creative Services, uh, Badong Abisamis, Herbert Hernandez, Jake Eras Torza. Under Gastronomy, Michael Harris Conlin. To the guests, Honorable Christopher de Benicia of 4 District of Pangasinan, welcome to the House of Representatives. <laughs> Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we take up the unfinished business. Move. mr. speaker, i move that we resume consideration of house bill number 9870 as contained in committee report number 945 and for the secretary general be directed to read the title of the bill. the objection. None. the secretary general is directed to read house bill number 9870. house bill number 9870. An act mandating the allocation of an area for information and communication technology infrastructure and facilities in subdivisions and housing development projects. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Francisco Benitez of the 3rd District of Negros Occidental. The Honorable Francisco Benitez is recognized. Sponsor the measure. Thank you very much, Mr. Speaker. Um, the Committee on Housing and Urban Development is ready for interpellations. Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Arlene Brossas for her interpellations. Honorable Arlene Brossas is recognized to interpolate the sponsor. Yes, thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, um, will the good gentleman uh, yield to a few questions, Mr. Speaker? Because I believe. We were in agreement with this uh, particular measure last Congress. So, hindi naman po masyadong marami yung contention. So, uh, there was this particular section lang na naisama and I would like to be clarified on that, Mr. Speaker. As so, Mr. always, Sp it would be our pleasure to hear the good representative of Gabriela Parkins. Yes, thank Mr. you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, gusto nating malaman… Yung dito, sa panukalang batas na ito, ano yung tinutukoy natin bilang open space, Mr. Speaker? What does that mean? Mr. Speaker, under the current uh, uh, regulations, there is a minimum percent of mandatory 30% of the gross area um, which will be set aside for open spaces within housing developments mr speaker uh, mr speaker gusto nating i-clarify sa open space na ba ito na ba na ito saklaw ba nito yung spaces halimbawa sa kasalukuyang tinutuluyan ng mga informal settler families or isfs kasi dito parang um, sa sa bill ano, yung mga home homeowners association mukhang uh, pero yung sa ISF area Mr. Speaker yun yung gusto sana nating ma clarify dito kasama ba dito sa sinasabing open space uh, sa mga ISFs uh, Mr. Speaker hindi po because ang 30% open space po is mandatory for development no uh, outside of the net saleable lots So ang ISF po kung hindi po sila nakatira sa isang resettlement site na binigay ng gobyerno, hindi po sila kasama sa low income or socialized housing development, hindi po sila kasali sa batas na ito. Mr. Speaker. Thank you Mr. Speaker. Um yun po kasi yung pangamba namin Mr. Speaker sa na mapabilang sa tinuturing na open space yung mga lugar na kasalukuyang tinutuluyan ng mga ISFs at dumagdag pa ito sa tumataas na kaso, no, ng sapilitang pag-alis o displacement ng maralita, sa gitna ng tumitinding krisis ng taas presyo ng mga bilihin, mababang sahod, kawalan ng trabaho, kaya um, yung katiyakan o kasiguraduhan na sa kanilang mga lugar or uh, malilipatan, kasi yun yung daragdagi eh, na problema nila. Um, kaya, sa tingin po namin, kailangang i-address ng kung kasama ba sila o hindi, particular. So, dito naman, maliwanag na sinasabi po ninyo na hindi sila mapabibilang doon. So, ibig sabihin ba nito, Mr. Speaker? Uh, kasi, ang nakalagay dito ay may development nang nangyayari. Tama po ba? Tama po, Is Mr. There? Speaker. The, um, for the, example... Um, Sorry, the no, for section example, four of the house development and housing development enhancement provisions of the pro measure uh, stipulates that the coverage is with formal housing developments. So these include housing projects, subdivisions, villages, residential real property, including uh, mixed residential housing and commercial development projects, or socialized or economic housing. and so on. So hindi ho kasali ang uh, ISF na lugar sa ngayon unless ho sila ay maisama sa isang relocation plan. Mr. Speaker. Okay. Um Mr. Speaker, sa mga relocation areas kasi ang basic na problema nila no, they have no um, facilities pa nga ng tubig, kuryente, Etc. then here we are talking about connectivity. So connectivity, isa sa mga, ah, well, okay naman yun. Wala naman tayong problema sa connectivity, diba? Gusto naman natin lahat yun. And, um, we agree na maging right ito. Pero, uh, Mr. Speaker, yun lang ang tanong namin. Here we are talking about this when, in fact, even in Pandi, Bulacan, we have reports of walang tubig. <laughs> Di ba? Walang necessary facilities para doon sa mga... Di ba dapat unahin yung mga basic o batayan talaga na pangangailangan ng ating mga nag Mr. Speaker, you know, sponsor? Uh, Mr. Speaker, what the bill uh, intends is that connectivity be treated as much as possible, like all the other basic needs and services, which includes health, education, housing... Uh, and so on, including obviously water and power and sewage. That is already part of the declaration of policy that is intended to be part and parcel of all redevelop redevelopment sites uh, for our informal settler families, Mr. Speaker. Thank you, uh, Mr. Speaker. Uh, on that note, Mr. Speaker, Siguro kailangan din talaga. I believe na-encompass naman ang objectives ano na nakalagay dito. Connectivity, health, education, housing, community, public space, transportation, sports and recreation, practice of faith, public information, arts and culture, public safety. Na-encompass niya naman lahat. Pero ito nga, yung mga bungi-bungi dito. <laughs> In fact, meron nga dyan magtatayo ng sports uh, and ano. Tapos, abandoned after meron pa nga ginawang swimming pool pero hindi na 'yon uh, hindi siya swimming pool talaga ang uh, naging ang itsura and in fact ang hinihiling pa nga ng mga facilities ng ating mga ISFs or mga relocates ay uh, mga hospital, clinics dagdag na kanilang, uh, 'di ba parang serbisyo publiko para sa kanila Mr. Speaker so Um, Mr. Speaker, since this will entail also budget, right? Mr. Speaker, for the for the implementation of this napakagandang batas na sinasabi ninyo na magkakaroon ng wifi, yung mga uh, magkakaroon ng free internet ang ating mga lugar kung saan ang mga um, uh, communities no ay magtatrive sa connectivity. Pero <laughs> 'yun lang Mr. Speaker ano uh, yung mga basic na facility siguro masiguro muna natin talaga yung lahat nang yon and uh, mas madali para sa atin yon no na uh, matulungan muna yung ating mga isfs magkaroon ng sariling bahay di ba at uh, um this will be ideal eh, sa isang ano pero yun nga katulad nga po ng sagot ninyo walang sagot sa tanong pero mr speaker i am still insisting na itong uh, uh portion na yon na ang kailangan talaga ng ating mga kababayan yung uh, yung kanilang basic health basic education na kailangan nila sa kanilang mga lugar um food security 'yun ang kailangan nila Mr. Speaker. So 'yun, no? I uh, wala na naman po kaming contention with regards to the connectivity if it's possible talaga namang ano. Ang malaki po ba 'yon, yung facility? For example, kung measure measurement ano, yung actual facility kung itatayo mo sa isang subdivision or sa isang lugar, gaano yung kanyang sasakupin? Iba-iba uh, po, Mr. Speaker, depende po sa klase ng ICT infrastructure and uh, access that is being envisioned. The bill actually is meant to be technology neutral. So that it can range, depende po sa klase ng ating residential uh, arrangement, it can range from a cell tower to something much, much smaller like perhaps a satellite dish and so on. Uh, nasa panukalang batas po na ito ay maging uh, technology neutral sapagkat ang treatment po natin ay baka magbago at mag-iba pa rin ang technology for internet access pero tama po ang sangayon ayon po kami sa sinasabi ni uh, Congresswoman Brosas na ito ay dapat uh, kasama ng iba pang mga uh, ari nating masasabing higit na kailangan no uh, kagaya ng halimbawa kung meron kang uh, internet access eh wala ka namang kuryente eh baliwala rin po 'di ba pero on the other hand kung pwede kang mabigyan ng internet access no baka po madagdagan ang iyong uh, capability no para sa inyong mga livelihood pati na rin sa education pati na rin po sa access to healthcare and health services no so uh i am in agreement with uh, congresswoman brosas that this does not excuse nor preclude the necessity for other basic services to be also simultaneously provided in a holistic approach to human settlements no, um, so it does not specify to answer directly her question the size and the type of infrastructure access that will be provided. Only that, they should have access. Mr. So it Speaker. depends, Mr. Speaker. Yes, sir. It depends kung it ano depends. yung um, itsura ng um, community or kung saan siya ilalagay. It Tsaka anong uri po ng technology ang uh, bagay dun sa lugar? Uh -oh. It may be a tower, for example. parang. Maaari po, depende po dun sa uh, proposal din ng DICT halimbawa. Okay, so wala tayong actual na itsura nito or parang prototype ng wala? Depende po. So ang pinakamadaling prototype is gaya ho nang nasabi ni Congresswoman Brosa sa isang cell tower, for example. Uh, that would be the most common. Uh, but there are other ways to provide um, internet or ICT uh, access than cell towers per se. Mr. Speaker? Second, Mr. Speaker, ah, nadagdagan po yung tanong ko, sorry. <laughs> Second, Mr. Speaker, siguro yung um, sumusuporta naman kami no, sa mas mabilis na internet, lalo na sa panahon ngayon, pero kasi mas dumarami yung mga empleyadong naka-work from home. Concern din namin to eh. Um, katulad ng mga freelancers, virtual workers. Ngayon ang pangamba namin dito, hindi kaya makompromiso sila kasi yung mga mahihirap, di ba, uh, ang gusto nila, ang gusto natin, ma ang hangad natin ay uh, abot-kaya, uh, desente, makamasa, di ba na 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 pabahay at trabaho. Hindi yung parang tinuinwan mo na yung ano, sa gitna ng mga syempre krisis, taas presyo nga, yung yung mga bilihin, mababang sahod, kawalan ng trabaho, baka mag-increase din yung ganong ganong system kung ganyan yung gagamitin natin, Mr. Speaker? Mr. Speaker, I think um, again, uh, Congressman Brosas and I have slightly different assumptions about the, the merits of this measure. Uh, it is precisely because of the uh, emergence of a work-from-home arrangement that it uh, demands that ICT infrastructure be provided even for uh, low-income and socialized housing development projects, Mr. Speaker. Mr. Speaker, siguro safeguards regarding this, kasi hindi naman, hindi naman natin gusto na nababarat sila na work from home, no? Mr. Speaker, parang ganyan. Uh, Mr. Speaker, again, it will depend on the precise uh, project, no? on, the, on the housing development. The bill um, simply treats access to the internet and to the internet uh, information highway as a basic necessity that everyone should in fact be able to avail mas that that is the primary no yes, oh. Mr. no second second po na tinanong ko yung tungkol doon sa um uh, trabaho na available kasi mas gusto nga natin regular sila as much as possible and if it will be um parang uh magaguarjan, no, na hindi talaga magproliferate yung lalong pag-pag um, trabaho nila, ng wala sa oras, ng nahihirapan sila, hindi sila nakakompenseta ng tama, mas ganun pa yung tanong ko, no. Pero sa regulation naman yon, Mr. Speaker, siguro uh, pwede pwede nyo pong sagutin. Uh, Mr. Speaker, I also agree with uh, Congresswoman Brossas that protection for our freelancers Uh, particularly those, for example, since this is, after all, Arts Month, particularly those who labor within the creative industries, for example, with a certain level of precarity, should be given state protection. It is, however, not within the ambit of this bill, Mr. Uh -huh. Speaker. It's nowhere in the bill, Mr. Speaker, no? Uh -huh, so. So, yun, Mr. Speaker, actually, those are the two points lang na kinaklarify natin kaugnay dito, Mr. Speaker. But anyway, thank you for the answers, Mr. Speaker, ginong sponsor. Maraming salamat po sa pag-indulge sa aking mga katanungan. Maraming salamat. Majority Leader. Mr. Speaker, there being no member who wishes to introduce... I'm sorry, Mr. Speaker, I move that we close the period of sponsorship? is there any objection? Uh, there mr. Speaker, mr. speaker, before we close, i would also simply like to recognize Congresswoman, congressman Chris, christian yap, who is a principal author of the measure under consideration, and congressman Inno D, the two principal authors of this measure. thank you, mr. speaker. the comments of the sponsor is well noted. noted. Mr. Is there any objection? Mr. Sp Mr. Speaker, I move for a one minute suspension. suspended. Majority leader. Mr. Speaker, um, parliamentary status of this bill is we are still under the debate and interpolations and so I therefore move that we recognize the Honorable Serge Dagoac for his interpellations, Mr. Speaker. The Honorable Dagoac is recognized. Please proceed. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Majority Leader. Would the uh, uh, Distinguished uh, Sponsor yield to only one uh, clarificatory question? With pleasure, Mr. Speaker. Thank you, uh, distinguished sponsor. May I just ask if the cost of lot or land that will be uh, provided will be part of the recoverable cost of the ICT provider uh, on the cost of services that they will provide? Uh, Mr. Speaker, what it stipulates in the bill is the area that they will use is subject to lease and or purchase from the homeowners and or the developer uh, one assumes that the ICT provider then will in fact uh, recover the cost of such vis-a-vis uh, -vis their capex cost for the setup of the facilities mr speaker so mr speaker uh, who regulates the uh, is it uh NTC, who regulates the cost of these uh, services of telcos? Uh, yes, Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, I am raising this issue because uh, it is always my position, like the area or land uh, that will be used by uh, Gencos for their power plants to be put up. Uh, should not be recovered. So, that be allowed by uh, the Energy Regulatory Commission to be recovered as generation component. Why? Because the land remains uh, the asset of that particular uh, GINCO. However, if it they are only leasing, so, yan po ay i-recover nila. Pero kapag ka, uh, binili po nila yan, After the lifespan of the power plant, in this case, after uh, uh, i, uh, itigil nila yung tower na yan or ibinta nila yung tower na yan uh, to other entity, like yung nangyari ngayon sa Globe at saka sa Smart, uh, bininta nila yung iba pinatick over sa uh, another entity. E eh di, nagiging... Uh, double recovery yung cost ng yung lupa. That is if pag-aari nila yung binili nila. Pero kung list lang, naturally, i-recover nila. So, uh, uh, is the uh, distinct sponsor amenable na uh, hindi uh, payagan yung NTC na i-recover yung cost ng lote kapag ka... Uh, pag-aari nung uh, ICT owner yung lupa? Uh, uh, ano Mr. Speaker, part of the difficulty in this specific uh, measure, unlike the issue of energy, no, um, there is a common tower uh, policy that the NTC has promulgated where all towers, for example, shall be shared and non-exclusive. So there is a third party involved that is not necessarily the teleco or the internet service provider per se. Um, they will lease the facilities from another entity who may have put up the tower if a tower is in fact what we are uh, discussing. Kung tower ho ang ang pinatayo at a third party entity po, dahil po sa NTC common tower policy, ito po ay binabayaran ng telco no uh, continuously so hindi ho sila ang may-ari nung lupa for example so uh, meaning that is uh, mr speaker applicable nga kung naglist lang sila yes sir. uh may may uh, proposition uh may issue is in case pag-ari nila yung lupa kasi ang uh the, the measure requires or mandating allocation of an area for information and communication technology. So, kung developer ka, uh, magkaroon ka ng area for that uh, purpose. Meaning, you own the, ano, the area kung ikaw ang nag -develop. Pero gagamitin ngayon ni, ni Tilco. So, ang ano ko doon, uh, kung halimbawa, Uh, bibilihin ni TILCO yan, yung lupa na yan, halimbawa, it will cost uh, 20 million. Kung bibilihin ni TILCO, Mr. Speaker, yung lupa na yan, ay dapat hindi i-recover -re ni TILCO doon sa cost ng internet uh, services niya. Kasi, pinaparintahan naman po niya yon sa lahat ng mga TILCO companies at yung ownership ng property Remains with the TILCO. Kung bibilhin niya ni TILCO, doon sa developer. Uh, Yes, sir, if there is an amendment that uh, you would like. It's actually mentioned in Section 6, uh, letter D, no? uh, are, and only for existing subdivisions, no? rather than future housing subdivisions. So, yes, Mr. Sir. Speaker, uh, that's the point I am raising. Para naman po to protect the interest of the uh, end users na hindi magkaroon ng multiple recovery yung cost ng lupa doon sa cost of services. Yes sir. So uh, maybe in the proper uh, time no, uh, we will introduce uh, some individual I amendment mean, for that particular purpose, Mr. Speaker. Majority Leader. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, distinguished sponsor. Mr. Speaker, there being no other member who wishes to interpolate the sponsor, I move that we terminate the period of sponsorship and debate. Is there any objection? Chair, The period of sponsorship and debate is hereby terminated. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we now open the period of amendments. Is there an objection? Chair the period of amendments is hereby open. Mr. Speaker, -E I move that we close the period of amendments. Is there an objection? Chair the period of amendments is hereby closed. The leader. Mr. Speaker, I move that we pass on second reading House Bill number 9870. There is a motion to approve on second reading House Bill number 9870. As many as is in favor, say aye. aye. Those against, say nay. The ayes have it. House Bill number 9870 is approved on second reading. Majority Leader. mr. speaker, under the calendar of unfinished business, i move that we resume consideration of house bill number 9876 as contained in committee report number 951. and, I, and may i ask the secretary general to be, be directed to read the title of the bill. there are no objections. the secretary general is directed to read the title of house bill 9876. house bill number 9876. An act governing civil liability and compensation claims for nuclear damage, repealing for the purpose certain sections of Republic Act No. 5207, otherwise known as the Atomic Energy Regulatory and Liability Act of 1968, as amended. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize um, the chairperson of the Committee on Nuclear Energy. Um, Representative Marco Juanco of the 2nd District of Pangasinan. The Honorable Marco Juanco of the 2nd District of Pangasinan is recognized to sponsor the measure. Yes, Mr. Speaker, I'm uh, ready to answer any questions. Majority Leader. Mr. Speaker, um, I move that we recognize Representative Raul Manuel of Kabataan Partylist for his interpellation. The Honorable Raul Manuel. is recognized to interpolate the sponsor. Uh, thank you, uh, Mr. Speaker. Mayroon po tayong ilang mga tanong lamang regarding this uh, bill. Uh, halimbawa, Mr. Speaker, uh, the bill uh, defines what nuclear damage is. We'd like to uh, clarify sa ating sponsor, uh, ano po ang basis ng uh, definition ng nuclear damage sa panukalang batas? Uh, Mr. Speaker, um, uh nuclear damage uh, will rely a lot on the rules set out by our phil atom, the regulator that uh, we are seeking to establish, uh, the bill of which is now in the senate. Um, it will also uh, rely on uh, evacuation dose criteria. Uh, of which I have a list here with uh, uh, a cross section of different countries uh, and their doses, the threshold doses uh, for which they call an evacuation. So um, that is uh, what is written in this uh, bill, Mr. Speaker. Your Honor. Uh, Mr. Speaker. This is, uh, this is based on the uh, vienna convention on civil liability for nuclear damage, which was uh, signed in uh, the 21st of may 1963 and duly ratified. Uh, so this is a treaty, uh, mr. speaker, your honor. the bill uh, seeks to bring us forward from 1963 into the present, and so it adopts the language of the csc. the convention on supplementary compensation uh, which is also uh, approved by the philippines but not yet ratified it was approved on uh, may, may uh, on uh, 1997 during the administration of then president fidel v ramos mr speaker your honor yeah Uh, Mr. Speaker, what will be the rubrics for assessing uh, nuclear damage? How can we properly determine kung gaano ka-severe ang isang uh, mangyayaring uh, nuclear damage? There are uh, a lot of examples, natural examples, of uh, exposure to nuclear rad radiation which is natural. And uh, in some places on Earth, this is quite high. for example, in kerala, india, or in ramsar, iran, or in uh, an example of which i have a video presentation, is uh, guarapari beach, a tourist area in brazil, and uh, the dosage there is uh, 55 microsieverts sievert per hour. Uh, which gives a yearly cumulative dose of uh, 480 millisieverts per year. And the uh, uh, threshold dose that we are talking about in this bill is 200 millisieverts per year. Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, uh, my next uh, question would be about uh, the human resource that uh, is needed to conduct. Uh, nuclear safety and uh, radiological environmental impact assessment uh, Mr. Speaker uh, dahil meron pong isang study in 2022 by different academics from the Philippines uh, also from Australia and Russia they made this claim na kailangan pa daw ng mas maraming experts ng Pilipinas na may ability na mag-manage ng uh, Important domains in the organization of a nuclear power plant. And uh, quoting them, Mr. Speaker, Filipino scientists have not developed the technical competence to independently operate nuclear power. So, uh, Mr. Speaker, uh, can we ask uh, a comment from uh, the sponsor regarding this uh, conclusion by such a study? Uh, I uh, strongly object or uh, disagree. Uh, with that statement, uh, Filipino engineers and scientists are eminently capable. Our present day PNRI uh, is a reservoir of expertise as far as this matter is concerned. Uh, the physical uh, entailment of uh, monitoring radiation in the case of an incident is to have uh, many uh, readings in various places around the nuclear facility. Uh, the nuclear facility has a radius uh, of which monitoring will be done. in fukushima today, um, the monitoring is, a lot of the monitoring is now crowdsourced. it's uh, open. So, anybody can submit uh, uh, validated data into this crowdsource. So, I disagree that uh, we are incapable of monitoring uh, a radiological event, uh, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, uh, may we know sa PNRI ngayon, ilan ang uh, ating mga uh, Philippine experts dyan on nuclear safety? Tapos, kung Ma-set up natin ang uh, PhilAtom. Ilan din dyan ang magiging dagdag na human resource na may expertise din sa nuclear power and safety issues. Uh, I don't have the number in front of me, uh, Mr. Speaker, your honor. However, the ComSec is uh, will contact uh, PNRI right now. And uh, the uh Uh, may I have uh, a minute, uh, Mr. Speaker? Suspended. Mr. Speaker? Uh, Mr. Speaker, the Radiation Protection Services section of the PNRI, RPSS, has 11 to 12 full time employees. And right now, they have some uh, contractors. So they have a total of 30 personnel in all at this exact time. Of course, uh, we have yet to build to run uh, a nuclear power plant, and uh, I am sure that uh, the rules that will be drafted by the Phil Atom, and we cannot dictate the rules because they have their independence, uh, will accommodate uh, all these concerns about uh, adequacy of personnel for monitoring services. Mr. Speaker, Your Honour. Okay. That's duly uh, noted, Mr. Speaker. Uh, kasunod po, meron po ba tayong pamamaraan to ensure na kung sino po, Mr. Speaker, yung uh, mag-ooperate ng mga power plant, iba po doon sa mga mag aassess ng uh, damage in case man na merong mangyari? We will be uh, Phil Atom will be adopting the rules uh, the regulatory rules from the vendor country of origin. That was in the original bill that we passed. And uh, I will not second guess what uh, those are. Those are detailed. Uh, again, Philatom is uh, free. They have uh, the independence to write the rules as they see fit. Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, sa ganong setup na Janophil Atom to uh, you know assess uh, damages pero ang nag-ooperate ng power plant ay uh, uh alabaw, isang foreign entity ano po ang magiging chain of accountability natin dito how can we make sure automatically na mr ay speaker ay po natin in those instances automatically speaker the reason why we have this bill is that uh, if there is an incident The liable person, the liable entity, is immediately defined as the operator. Hindi po pwedeng illitigate So, what does that do? That gives the operator the ability to claim his insurance coverage. The insurance coverage is quite large. It is at least. 350 million SDRs, which is equivalent to approximately 450 million US dollars. To give the gentleman uh, context on this, there was only one time in the USA's nuclear history where it had to pay out from this fund, and that was the Three Mile Island incident, where there was a meltdown. Nobody was hurt. Nobody was injured, and yet the operator had to pay out somewhere about mid 70 million dollars in damages. The coverage was uh, 450 million dollars. So, patido on sa worst ever event sa America. Hindi po na nagamit ang buong pondo. Mr. Speaker, Your Honor. How about Mr. Speaker? Uh, if ever will there be power plants uh ito ba mas uh kung saan natin pwede itayo yung mga power plants Mr. Speaker uh posible po ba na magkaroon tayo ng nuclear power plant na itatayo sa isang uh, existing special economic zone sa ating bansa but that be it uh, a, a scenario? will depend on uh, social acceptance social license i think the uh, the first uh, order of the day for building any nuclear plant is to obtain a social license from the locality. if uh, from the get-go the community does not accept nuclear plants, i don't see the feasibility of building any nuclear plant in that area. so the number one criteria is to get social license. Um, it, secondly, it will depend on the geologic uh, conditions of the site chosen. Is it high enough above sea level? Uh, how close to a fault is it? What will be the seismic loading of that, uh, the, the theoretical maximum ground acceleration for that site that is chosen? Uh, is the vendor able to build a nuclear plant strong enough to withstand the peak ground acceleration uh, of the chosen uh, location? So these are the questions that need to be answered by the Philatom, Mr. Speaker, Your Honor. Yeah. Uh, Mr. Speaker, uh, while we consider other uh, factors, uh, halimbawa yung uh, location, uh, paano siya pagkakaroon ng least uh, risk uh, for uh, any uh, geological event, ang isang factor din, Mr. Speaker, ay kung ang nuclear power plant ay papatayo siya sa isang special economic zone wherein mas uh, maluwag yung ating mga batas when it comes to uh, regulating or uh, uh, whatever uh, monitoring can be done sa loob ng mga special economic zone. So kung posible, halimbawa, Mr. Speaker, may ganong senaryo, then paano natin talaga matitiyak na yung operator mananagot siya kapag may nangyaring uh, damages? or hindi maganda dun sa operations ng kanyang nuclear power plant. We will uh, have uh, accountability, Mr. Speaker, and that is precisely the purpose of this law that uh, automatically in the case of an incident, the operator is liable. So that this law defines that, Mr. Speaker, your honor. Mr. Speaker, aside po dun sa compensation in terms of uh Ibig sabihin pera, ganyan. Ano pa po ang ibang uh, penalties na pwedeng i-impose doon sa mga nag-ooperate ng power plants na merong masamang nangyari? Um, I think uh, if they exhaust their insurance cover, then they will go bankrupt, uh, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, Mr. Speaker, kasama din po ba ay uh, pag-ensure na makakapag-file halimbawa ng cases para mapakulong yung uh, isang power plant operator? The um, uh, penalizable offenses are defined in the bill we passed previously, which is the bill creating the Philatom. If you look at that bill, uh, there are uh, uh, instances when... Uh, An operator or anybody employed by the nuclear power plant can have jail term for uh, listed specified offences that are listed in the in that bill, uh, Mr. Speaker, Your Honour. Uh, with that, Mr. Speaker, I have uh, exhausted my questions, and uh, thank you to the sponsor. Thank you, uh, Mr. Speaker. To our leader. Mr. Speaker, I move that we, we suspend consideration of House Bill number 9876. Still an objection? Chair is uh, Mr. Speaker, just a moment. Uh, can I have one minute suspension, Mr. Speaker? She's suspended. Mr. Speaker, I move that we recognize Representative Abbott Garcia of the 2nd District of Bataan for his interpellation. Honorable uh, Albert Garcia of 2nd uh, District of Bataan is recognized. Thank you, Mr. Speaker, Madam Floor Leader. Maraming salamat po at uh, magandang hapon po sa ating lahat. Will the sponsor yield to a few questions, Mr. Speaker? Yes, Mr. Speaker. Thank you. Um, my first question, Mr. Speaker, uh, is that during the sponsorship speech of the honorable sponsor, uh, he mentioned the significance of nuclear energy uh, for a particular country uh, that would bring down prices. Uh, in other words, power would be cheap, clean, and reliable. Uh, this is what I heard from the speech of the sponsor. Uh, I'm, I just want to confirm if this is correct, Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, may I uh, know from the distinct, my distinguished colleague what uh, country he's speaking of? Uh, None yet. I'm just referring to your. Uh, sponsorship speech, mr. speaker, yes, that uh, nuclear energy would redound to cheap, clean, and reliable energy. most of the time, mr. speaker, yes, uh, it depends on the context of the country uh, we are talking about. if the country has uh, super abundant hydroelectric uh, resources, then the hydroelectric resources are, are really the cheapest. Uh, form of uh, power generation today. Uh, but uh, hydroelectric resources are not common. Uh, depende po yan sa catchment area. Tayo po ay isang isla, uh, maraming isla na hindi ganun kalaki. Hindi po tayo continental in size. Unlike uh, the Asian continent uh, where when it rains or snows in the mountains uh for many months after the flow of rivers is huge so the hydro resource is huge yung sa atin po katulad ngayon meron po tayong el nino uh, drought po tayo ang uh, forecast po ng pagasa a uh, nagrarasyon na po ang ating mga dam kaya hindi po naasahan ng gano'n tulad sa continental areas ang hydro. Mr. Speaker, Your Honor. Okay, so now, Mr. Speaker, the sponsor is uh, qualifying his uh, answer because during the sponsorship speech, he just made a sweeping generalization that uh, nuclear energy would bring down Uh, or would redound to cheap, clean, and reliable source of energy. Well, I'm glad that uh, the Speaker, sponsor is now open, that other sources of energy can really compete with nuclear as he has qualified his sponsorship speech. Mr. Speaker. Mr. Speaker, uh, again, uh, I don't think the interpolator should uh, be putting words in the sponsor's mouth, uh, maybe 95%, uh, in 95% or 98% of cases, um, nuclear would be cheaper than anything else. But there are countries that are uniquely blessed with huge hydro resources, and we cannot deny that. So I'm just uh, uh, saying what is real. I am not qualifying to escape uh, responsibility for my statement. I stand behind my statements during my sponsorship speech. In the case of the Philippines, in the Philippine context, where 55% of our coal is imported from Indonesia and 20% of our electricity comes from Malampaya gas, which is fast running out and will be replaced by imported lng, which is even more expensive than imported coal. nuclear is the cheapest solution for the philippines, mr. speaker, your honor. so i will proceed with my uh, interpolation, mr. speaker. so when you say cheap energy for nuclear, uh, how cheap are you uh, talking about, mr. speaker? Uh, Can you we, give a figure Mr Yes uh, Mr Speaker, your honour? Recently uh, Meralco bid out supply for the next 15 years for coal power. These are from existing coal plants. Uh, and the three companies won the bid per second and third highest. Uh, the average was more or less. 7 pesos per kilowatt hour. If we were to spend 2.2 billion US dollars to rehab, to commission uh, Bataan, uh, Philippine nuclear power plant number one, um, the price of electricity would be less than 3 pesos and 50 Uh, centavos per kilowatt hour so that is less than half the price of the recent auction uh, that uh, meralco contacted uh, so yes uh, it's just, after 20 years after the cap capital recovery and um, profit period allowed by our erc the cost to produce electricity after that period would be around one peso and 30 centavos per kilowatt hour, Mr. Speaker, your honor. It would be uh, reliable power, 24, 547 power, not intermittent uh, power from wind or solar. Uh, which uh, causes uh, grid prices to go up as uh, solutions need to be found to address uh, intermittency and uh, fluctuation of uh, these more unreliable power sources. Mr. Speaker, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Speaker. So, uh, the also... straight answer is one peso and. Uh... No. I, again, One peso and how much, Mr. Speaker? Mr. Speaker, again, the, the interpellator is uh, <laughs> cherry-picking my answer. I had said that including capital recovery and profit as allowed by the ERC, it is less than 3 pesos and 50 centavos per kilowatt hour, but once the 20-year capital recovery period is over, then the cost to the power plant becomes, uh, when the capital costs are all extinguished, the cost to the plant becomes 1 peso and 30 centavos per kilowatt hour, mr. speaker, your honor. so 3 pesos and 20 centavos, if i heard correctly, once the plant the nuclear plant operates, then once it is uh, amortized, if, I'm not, if I understand the sponsor correctly, it will be reduced to one peso and 30 centavos. Is that correct, Mr. Speaker? Yes, uh, those are the costs, the costings that we have looked at. Uh, there was a previous slide on the screen which uh, showed the computed costs for various uh, levels of investment to, Commission our Bataan nuclear power plant. Uh, there's a high number there, uh, a middle number, which is 2.2 billion U.S. dollars, and a low number, which is 1.5 billion U.S. dollars. For context, the original offer of the Koreans was $1 billion. In 2017, during the Duterte administration, they revised their offer to 1.17 billion dollars and uh, now uh, they, they are offering 2.2 uh, billion, a number which uh, I dispute. Uh, and so they offered the Philippine government through the DOE a free feasibility study which has been sitting on the desks of the DOE. for the last six months. And uh, hinanap ko po itong dokumentong to, pasa, pasa po sila. Sabi nila napadala sa office ng ES, then ES said napadala sa DOF, DOF now says binalik sa ES, and yung ES ngayon says na binalik na sa DOE. So kung nasaan man ang dokumentong ito, ay di ko po alam. Ngunit, ang offer po niyan ay isang libreng full feasibility study worth about 4 million US dollars na nababaliwala po. Mr. Speaker, Your Honor. Yes, uh, Mr. Speaker, yung mga katanungan ko po are general questions still and I didn't mention the Bataan Nuclear Power Plant. It was the sponsor who mentioned the Bataan Nuclear Power Plant. Ang tinatanong ko lang po na if Uh, a nuclear power plant is run, uh, how much yung magiging uh, presyo ng kuryente. At sinagot naman po ito ng sponsor, 320 sa umpisa. Wala po kapag sinasabing na 320. Amortize. Speaker, Your Honor. Wala kayong sinabing 320? Wala po. Sabi ko, less than 3 pesos and 50 centavos per kilowatt hour. So, so less than 350. Less than 3 pesos and 50. Saan nyo po nakuha yung 3 Kanina, kinlarify ko sa inyo, sabi nyo, oo. So, less po than 350. Ano, Mr. Speaker, yo. Okay, so, yeah, I will accept less than 350 pesos, uh, 3 pesos and 50 centavos kapag nuclear energy. So, just to clarify once again, uh, kapag nagsimula, 350 at kapag fully amortized, probably in the next 30 years or so, magiging 1 peso and 30 centavos. So, tama po ito, just to be sure, kasi baka mamaya malina naman yung figures. Tama po, Mr. Speaker? Yes, Mr. Speaker, Your Honor. Okay, thank you. So, can the sponsor, Mr. Speaker, pwede ba ituro ng sponsor kung anong bansa na may nuclear power plant, ang presyo ng kuryente ay nasa 3 pesos or 3 pesos and 50 centavos or 1 peso and 30 centavos. Can the sponsor point to a jurisdiction or a country that offers this price from their nuclear energy? Uh, Mr. Speaker, Your Honor, I have... Uh... Displayed on the screen on several occasions the numbers from the EIA, Energy Information Authority of the United States, uh, showing the average cost of the over 94 nuclear power plants in America, which are fully amortized. And the cost is around. Uh, uh, 2.3 US cents per kilowatt hour. If you compute the uh, 2.3 US cents and convert it to pesos, it is less than 1 peso and 30 centavos per kilowatt hour. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Speaker. Uh, pwede ba natin ilagay sa konteksto, Mr. Speaker? Sa ang lugar, specifically, itong sinasabi nyong presyo na ito? Average po yan ng buong 94 nuclear plants na tumatakbo sa Amerika. Kung average po yan, ang ibig sabihin may konting mas mababa, may konting mas mataas, sabihin na lang natin po, Amerika, yung buong nuclear fleet po nila dahil halos lahat po yan, puro am fully amortized na po. Except for the very newest ones, Maybe you can exclude three from that list of 94, 95 nuclear plants. So I'd say about 92 nuclear plants in America. So let's be specific, point. Mr. Speaker. Saan po para talaga makita natin I yung electric to. bill? Kasi ang hirap po mag-average. Hindi natin makikita mismo kung magkano yung kuryente dun sa consumer. Kasi ang daling average. May papel ka dyan, sinasabi, average. Pero gusto ko makita yung electric bill mismo na nagsasabi na ganito kamura ang yung presyo shop. ng kuryente. Ang Kasi shop. kung hindi ho natin ilalagay sa konteksto, abstract po lahat ito. Kailangan malagay po sa konteksto. At yun po yung hinihiling natin sa sponsor to show it in context Nasaan mismo ang ganito kamurang presyo ng kuryente mula sa consumer, dun sa electric bill ng consumer. Mr. Speaker, Your Honor, ang sinabi ko mula kanina pa yung subasta ng Meralco sa generation charge for the next 15 years. Yung Amerika na ho yung pinag-uusapan natin dahil hindi naman yung subasta uh, ng Speaker, Meralco. Mr. Speaker, am I allowed to finish my response? Mr. Speaker, my Without time is being wasted by two long answers. Mr. Straight Mr. po yung aking tanong. Saan sa Amerika ang merong ganito kamurang kuryente? Mr. Speaker, in the first place, the bill is about nuclear liability. The, the uh, interpellator has been asking about prices, and I have been accommodating him even if it's not the purview of this bill. Uh... May I answer, As Mr. Speaker? I was saying, Mr. Speaker, when I first talked about prices a few minutes ago, we were referring to the uh, auction of Meralco just a few weeks ago. And the winning bid, three companies San Miguel, Aboitis, and a third company, the average price was seven pesos. I'm telling him. That if it were nuclear, it would be less than 350. I do not have the copies of the bills of individual people, Mr. Speaker, Your Honor, but I have shown the uh, EIA numbers from the Energy Inform EIA Energy Information Authority of the United States which shows the average price of fully amortized nuclear plants in America to be one peso, less than one peso and 30 centavos. Uh, nasa sa kanya na po kung uh, maintindihan niya po yan o hindi. Ano ba yan? So, I have a sheet here, uh, Mr. Speaker. I will I will hand it to uh, my colleague. Mr. okay i will accept mr mr speaker mr speaker let the record show that i handed over a sheet uh, of the eia printout of the average cost of uh, the entire us fleet uh, of over 90 plants uh, when they are fully amortized Yes, and I've received it, uh, Mr. Speaker. But this is not the answer that I want to, uh, uh, to get from our sponsor. First of all, this representation, Mr. Speaker, is completely in order. Because my question stems from the sponsorship speech of the sponsor. Sinabi niya, cheap, clean, reliable. Kaya gusto ko i-justify niya, nandun pa nga tayo sa cheap, wala pa tayo sa clean at sa reliable eh. Gusto ko i-justify niya, in context, kung nasan talaga yung cheap, hindi dun sa average na nagugulo, so in the abstract or in the wala macro pong... level, Mr. Speaker, gusto ko makita sa electric bill ng isang lugar sa U.S., na sinasabi na nasa 3 pesos and 50 centavos or wala the po akong equivalent of that amount, Mr. Chair? Mr. Speaker, wala po akong sinabi na ang 3 pesos and 50 or yung 1 peso and 30 ay nasa electric bill ng tao. Ang sinabi ko, yun po ang generation charge. At ang uh, konteksto po ay ang subasta ng Meralco na most recent na lumalabas po for the next 15 years. May escalation clauses papuyan po yan. kung tataas po ang halaga ng coal na ini-import. Eh, Maring tumaas pa po yan. It's already 7 pesos. At sinasabi ko po na kasama ang capital recovery for 20 years sa 2.2 billion na puhunan na kailangan ng Philippine Nuclear power plant number one, sa bataan it will be less than 3 pesos and 50 centavos kaya less than kalahati po ang presyo kung hindi po maintindihan ng nagtatanong kung mura ba 'yon o hindi hindi ko na po problema 'yan mr speaker your your honor mr speaker kung hindi po maintindihan ng sponsor na kailangan in context ang ating pinag-uusapan at hindi magtago sa mga abstract na figures dahil ang naiintindihan ng ating mga consumer ay yung electric bill nila, hindi itong mga numero na napaka-abstract. Kaya yun ang importante kung ito po'y magdudulot ng mababang presyo ng kuryente sa ating mga mamamayan at consumers. Kaya kung hindi naintindihan ng sponsor ito, ay hindi niya naintindihan kung bakit natin ginagawa itong mga panukalang batas na ito. Mr. Speaker. Mr. Speaker, Your Honor, ang isang subasta po ay hindi abstract. Nangyari po yan. At may nanalo po dyan. At yun ang magiging basehan ng kontrata of supply. Mr. Speaker, Your Honor. Paano naging abstract po yun? Magkano nga sa consumer, Mr. Speaker? Okay, ganito na lang po. Uh, tatanungin ko po yung sponsor, Mr. Speaker. Anong estado sa Amerika or sa ibang bansa ang nagre-rely on nuclear power? Hindi ko po nabilang, uh, Mr. Speaker, your honor, but uh, marami po ang nagre-rely sa nuclear power. Can the sponsor be more specific, Mr. Speaker? Not at this time, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, I would like to wait for that answer, Mr. Speaker. One minute suspension. Uh, the sponsor claims to be the, an expert in nuclear. It's suspended. Simply lang po itong tanong. Mr. Speaker. Mr. Uh, 28 states, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Uh, among those 28 states, uh, which is the most uh, reliable on nuclear energy? I think the uh, state with the biggest share of nuclear. As a percentage is the state of Illinois, Mr. Speaker, uh, which produced 98,870 gigawatt hours uh, in uh, 2022, Mr. Speaker, Your Honor. So how many percent in the state of Illinois, Mr. Speaker, uh, comes from nuclear energy? Mr. Speaker, it's 54 percent. 54 percent, so a little more than half, Mr. Speaker. Yes, Mr. Speaker, and uh, the rest would come from. Uh, would the sponsor know uh, what types of? I would uh, suspect, Mr. Speaker, uh, a lot of it comes from uh, gas, which is piped directly to thermal power plants from fracked wells. This has become popular, and which was the technology which gave. Nuclear uh, economic challenge uh, in recent history. However, with the events that happened after the Russian invasion of Ukraine, uh, the public has seen that uh, energy security is challenged uh, when uh, all of a sudden a scarce resource like uh, uh, gas becomes uh, scarce. And expensive, Mr. Speaker, Your Honor. So, in uh, the state of Illinois, Mr. Speaker, how much is the price per kilowatt hour, Mr. Speaker? Uh, again, uh, the cost to the nuclear power plants of that power. Uh, averages one peso and thirty centavos per kilowatt hour. I have no idea of the distribution charge, of the tax structure, of the other uh, components of uh, final cost to the household, Mr. Speaker, Your Honor. I'm sure that uh, there are also charges uh, for uh, um, production, uh, clean production credits like our Fit All which raised the price of uh, electricity and uh, is meant to subsidize wind and solar. so i don't know all the details, mr. speaker, your honor. so um, if ever, mr. speaker, the price of electricity per kilowatt hour in illinois is cheap, we cannot attribute that wholly on nuclear energy. that's a 54% long. ang uh, kinukuha ng State of Illinois mula sa nuclear energy. And as the sponsor said, uh, the rest would probably come from the very competitive and cheap natural gas. Mr. Mr. Speaker, Peter. Your Honor, uh, natural gas was cheap until it became expensive. Because what happened after Russia is that... Uh, the nord stream pipeline to europe was cut or sabotaged, two of them. they were blown up. and so germany is now importing lng from the united states. and that has driven up the price of gas. so it would be safe to say that uh, right now uh, the mover for lower prices of electricity in illinois is nuclear. mr. speaker, your honor. Yes, Mr. Speaker, but we cannot say for sure, kasi kung ano man yung presyo per kilowatt hour, halos 50-50. Uh, dahil 54% yung galing sa nuclear, halos 50-50. Uh, Mr. Speaker, can we move to a jurisdiction that uh, gets majority of its power from nuclear source para talagang malaman natin kung... Mura talaga yung nuclear energy. The biggest share of uh, nuclear power in the United States, uh, the state with the biggest share of nuclear power in the United States, Mr. Speaker, Your Honor, is Illinois. So um, uh, I, I may say that the state with the most expensive power in the United States is California, and California is heavily Uh, wind and solar. In fact, the uh, California Congress, the California Assembly, and the California S Senate reversed themselves. They had a closed Diablo Canyon policy, uh, and uh, in the Senate, uh, except for one vote, a near unanimous vote to save Diablo Canyon. A uh, similar result in the uh, California House uh, because they saw that if Diablo Canyon were too close, they could not uh, withstand uh, the unreliability that would be brought about to the California electricity supply and that their prices would skyrocket. So now they passed a law. That would save the Diablo Canyon. The federal government has assisted them, and uh, they are saving the Diablo Canyon. So it is the anchor of electric supply stability in California right now. They are even talking now about building more new nuclear plants in California. So I think uh, Illinois and California proved the case. Uh, for the viability and uh, desirability of nuclear power in the United States, Mr. Speaker, Your Honor. To be more compelling, Mr. Speaker, can the sponsor cite a jurisdiction that uh, relies heavily on nuclear energy? Para natin. even outside the United States, kung yung pinakamalaking uh, consumer na nuclear is almost 50-50. Uh, can the sponsor cite another jurisdiction that has 60 percent or more coming from nuclear energy? in fact, uh, Mr. Speaker, your Honor, uh, over fifty percent is already major as far as a share of nuclear is concerned, and uh, we have already shown that my distinguished colleague that uh, uh, in the United States now, uh, the attitudes towards nuclear have changed. Uh, people now favor nuclear. They want nuclear new build. Um, but, uh, okay, uh, maybe the gentleman would like to talk about France, which uh, has about 70 to 75 percent nuclear uh, capability to supply nuclear. Uh, in France mr speaker your honor okay. thank you for that answer mr speaker honorable sponsor so france according to the sponsor consumes 70% so ito po clear majority coming from nuclear energy uh, and uh, not, uh, my question is mr it's speaker a it's is uh, it's not how much is the price of energy In France, Mr. Speaker. because this would be a more compelling example, since 70% of their energy comes from nuclear. Uh, Maganopo per kilowatt hour sa France. Um, maybe let's. Uh, I have numbers for Ontario, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, 50, Ontario is 58 percent nuclear. Uh, the, the total unit cost in cents per kilowatt hour, I'm sure these are Canadian cents no is 6.8 uh, cents per kilowatt hour. Uh, gas is uh, 14 cents per kilowatt-hour, wind is 13.3 cents per kilowatt-hour, and solar is 48 cents per kilowatt-hour. So the only thing cheaper than nuclear in Ontario is hydro, which is 5.7 cents per kilowatt-hour. Uh, my question is, Mr. Speaker, magkano po ang presyo ng kuryente sa France kung saan Mahigit 70% ng kanilang enerhiya ay galing sa nuclear. Hindi ko po alam ang eksaktong presyo, Mr. Speaker, Your Honor, I could not memorize the prices of electricity everywhere in the world that is unrealistic for me to do. Uh enough for me to say that uh, the price of uh electricity in France is uh Uh, around half the price of electricity in Germany. Uh, Germany, as you know, closed all their nuclear plants. Uh, they have gone. Uh, they try to go uh, majority wind and solar, but uh, as a consequence of that and the war in Ukraine, now they are reopening coal plants. They are building new gas plants. And so they are behind on their targets for decarbonization. They have spent uh, half a trillion euro in uh, all of these uh, back and forth uh, plans. So Germany is not a good uh, country to emulate for the Philippines. They are rich enough to be able to squander their money, but we are not that rich. And uh, we would be best to. To follow a conservative path and uh, go for the cheaper electricity sources? Mr. Speaker, Your Honor. Uh, so, the short answer is the sponsor doesn't know the price of electricity in France, where 70% of its energy comes from nuclear. Ito uh, po Mr. yung mga Speaker, dapat alam yes, ng mga advocates. ng uh, nuclear dahil it would be their proof of concept dahil 70% ay galing sa nuclear. Pero gayon pa man, kung Shapat hindi na. alam ng sponsor ako na po magsasabi ang presyo po ng kuryente sa France is converted 14 pesos per kilowatt hour converted na po ito 14 pesos per kilowatt hour ang susunod na tanong ko po sa sponsor, magkano ang presyo ng kuryente sa Pangasinan Kung taga saan yung ating sponsor? Uh, Mr. Speaker... Simple lang po yung tanong, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Your Honor, uh, ang dapat niyang ikumpara ang Germany, kasi ang Germany nagsara ng nuclear power plant. Sana po banggitin niya yung presyo ng kuryente sa Germany, yun po ang tamang konteksto. Uh, I'm waiting for an answer, the, Mr. Uh, Speaker. The, uh, my distinguished colleague has uh, reiterated about context. Eh, yeah. Yung you context po. At saka bakit po panggasinan? Ba't um, di niya po itanong yung presyo ng kuryente sa Mindoro? It is 22 pesos per kilowatt hour, Mr. Speaker. Your Honor. Mr. In Speaker, Mindoro, sino po ba yung nag i ako o yung sponsor. Mr. Speaker. Uh, Mr. Speaker, umabot po ng mahigit 20 pesos per kilowatt hour sa Pangasinan. Ngayon, yung Mr. Speaker. Ko. Mr. Speaker, ang tinatanong ko po, magkano ang presyo ng kuryente ngayon sa Pangasinan, Mr. Speaker? Mr. Speaker, pwede po bang ikat yung metro habang hinahanap ng ating sponsor yung sagot sa aking katanungan? 15.22 per kilowatt hour, Mr. Speaker. 15.22 per kilowatt hour. So, ang lamang-lamang uh, pagdating sa presyo ng kuryente ng France, from 14 pesos, sa Pangasinan po, 15 plus. So, piso mahigit. Uh, tanungin ko po yung sponsor. Hindi po maring, uh, ikumpara ng ganoon, Mr. Speaker, uh, dahil ang dami pong hindi natin alam sa istruktura, ng presyo ng kuryente sa France. Kasi hanggang ngayon, may mga subsidya pang binibigay sa wind and solar. So, ang laki po ng kita ng EDF na hinihigop ng wind and solar na nangangapital po ang EDF sa wind and solar power plants. Kaya hindi po maaring uh, i-attribute Uh, itong mga gastos na ito, uh, strictly to nuclear power. Mr. Speaker, your honor. Thanks. Next question, Mr. Speaker. Uh, alam po ba ng sponsor kung magkano ang presyo ng kuryente sa aming lalawigan ng Bataan na gusto nating gawing host ng uh, sponsor dito po sa Bataan Nuclear Power Plant. Pero at present, alam ba ng sponsor kung magkano ang presyo ng alam, kuryente Mr. Speaker, sa Bataan? Your Honor. Okay, I will share this information. Ang presyo po ng kuryente sa lalawigan ng Bataan ay mahigit kumulang 9 pesos per kilowatt hour. Halos 5 piso ang baba ng kuryente sa Bataan kumpara sa France na 70% Nuclear. So, saan nang gagaling yung statement na mura ang nuclear? My next question, that's uh, a historical question. Mr. My Speaker, next question, Mr. Mr. Speaker, your honor. My next question, Mr. Mr. Speaker, your honor. is that uh, alam Mr. ba ng sponsor kung magkano ang presyo ng kuryente sa Freeport area of Bataan? Uh, Mr. Speaker, Your Honor, ayon dito sa nababasa ko, ang Penelco power rate is 11 pesos per kilowatt hour. So, maring mali po ang, residential. So, residential. At saka, Mr. Speaker, Your Honor, residential ang Hindi sinasabi. po binanggit ng nagtatanong kung ano po ang generation charge sa bataan. Kasi po baka may subsidy sila di ko po alam, no? Uh, dahil yun po ang uh, host ng mga coal plant na yan, baka nagbibigay po sila ng special rate. Di po natin alam ano ba po ang generation charge na sinisingil ng generating companies sa kuryenteng inisusupply sa probinsya ng, ng Bataan. Yun po ang dapat Malaman po natin para makumpara natin ng maayos. Uh, kasi uh, ang uh, comparison po will be with the 3 below 3 pesos and 50 centavos na maibibigay ng ating PNPP-1. At uh, maaari pa pong magbigay ito ng libreng kuryente sa bayan ng Morong. Uh, <laughs> Tulad po ng uh, hinihingi ng bayan ng Labrador sa kung sino man na maglo ng nuclear plant sa Labrador o ganun pa man ang uh, bayan ng San Jose sa Mindoro kung sakaling sila rin ay mag-host ng nuclear plant or sa bayan po ng, uh, uh, hindi ko po maalala yung pangalan ng bayan, sa Isabela kung saan po mag-host din ng nuclear power plant. Next question ko po Mr. Speaker. Alam ba ng sponsor kung magkano ang presyo ng kuryente sa Freeport area of Bataan? Ito po yung aming Freeport zone sa Bataan na maraming industrial uh, hindi activities. Hindi ko po, po alam, sana po i-sabihin po sa atin para sa ating yes. kaalaman ng nagtatanong po. Kung hindi po alam ng sponsor, Mr speaker, I'll be glad to share the information. Nasa 6, pesos per kilowatt hour, Mr. Speaker. That is 9 pesos cheaper ng kuryente sa France na 70% galing nuclear. So, saan ang gagaling yung haka-haka ng ating sponsor na palaging sinasabi yes. sa buong mundo na yung presyo ng kuryente ay mura kung nuclear. Mr. Speaker, Your Honor, ayon, Dahil, ayon dito sa AFAB, uh, Authority of the Freeport Area of Bataan, yung sinasabi niyang 637, generation charge po yun. Uh, yung totoong presyo is over 8 pesos po uh, per kilowatt hour. So patalong-talong po ang basihan na binibigay sa atin ng nagtatanong, hindi uh, accurate po. At saka, kung doon mismo sa bataan, sa residential, 9 mm -hmm. eh, pesos sabi niya, pero sa basa ko po, 11 pesos. At doon sa pre zone, mas mababa ang presyo, eh, ibig sabihin po yan, nagbibigay ang gobyerno ng subsidiya. Hindi po yun ang ating pinag-uusapan. Ang ating pinag-uusapan, ay ang kuryente na likas na mura, intrinsically cheap, because of energy density. Bigyan ko po kayo ng Mr. ejemplo. Speaker, Mr. Speaker, wala na po yan sa katanungan ko. Na, na, nasa katanungan tayo po eh. ito, nasa konteksto po. <laughs> ang 46 US dollars na 1 million BTU, ng nuclear fuel assembly is 27 times cheaper than the same 1 million BTU from LNG. Dung pa lang po dapat maintindihan na ng nagtatanong na ang nuclear po ay likas na mura ikumpara sa LNG, sa coal o kung sa anumang pang uh, sistema sa paglikha ng kuryente. Uh, Mr. Speaker, how I wish na merong subsidy yung power sa Bataan at sa Freeport area of Bataan. Kaso, wala. Wala pong subsidy. Kaya po mura ang presyo ng kuryente sa Freeport area of Bataan. Dahil bukod sa uh, source ng aming kuryente sa GN Power, ay naglagay kami ng mga embedded solar panel sa aming mga malalaking factory building on the rooftop. And that has lowered the cost of power. So sariling sikap po ito. Wala po itong subsidy from the government. Um, Nakipag-partner yung Freeport sa isang uh, uh, operator, installer ng solar panel. Kaya po bumagsak. Kaya ngayon, ang ratio po ng uh, source ng kuryente sa Freeport area of Bataan, 70-30. 70 galing sa power plant, sa GN Power, at 30 galing sa solar. Ngayon, ipapabid out pa namin yung remainder of the roofs. Pag yun po mangyari, marireverse na po yung ratio. 70 renewable at 30 yung galing po sa power plant. At mas lalo pang bababa yung presyo. Yun po yung dahilan kung bakit mababa ang presyo. By that time, aabot na ng 5 pesos. So, ang layunan nito sa France na 70% galing nuclear at ang kanilang china-charge sa kanilang uh, consumers is 14 pesos per kilowatt hour. Yan po ang sitwasyon sa Freeport area of Bataan. Mr. Speaker. Mr. So speaker, next question Mr. ko po. Wala pong question doon. pinaliwanag speaker, ko lang yung sinasabi yo, ng sponsor speaker, na meron kaming subsidy. Mr. Speaker, ang next question Mr. ko speaker, po. Mr. Mr. Speaker. Honor. Mr. Speaker, this is my time. I am the one interpellating. Mr. Speaker, this is also ako ang magtatanong my time to answer at dapat sagutin to, ng ating sponsor. To session yum Mr. Speaker uh Mr. Speaker can I ask pala next lang question Mrs. Mr. Speaker uh, na ubos na po yung oras ko Mrs. Speaker nalalabas lang po ng news item na re ng DOE ang uh, fit all po sa solar at isa pa pong uh, Mr. Speaker, wala po 'yan sa katanungan ko, Mr. Isa Speaker. Isa pa po sa sa dahil sa comment. Embedded po yung mga solar Mr. na nilagay Speaker, namin sa bataan. Honorable Sponsor, wala pong fit. Do I have to reply to the uh, question of the okay. interpolator. Wala pa po akong tanong, Mr. Speaker. So may I ask the next question? You may you may proceed, uh, Honorable Thank Garcia. You. Thank you, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, ang linaw, ang layo ng presyo. Nang kuryente galing sa nuclear at mismo dito sa atin. So, saan nang galing yung sinasabi ng sponsor na murang nuclear? Mahal po ang nuclear. And in fact, binanggit ng sponsor kanina yung EDF. Ito po yung nagpapatakbo ng koryente uh, kuryente sa France. Alam ba ng sponsor, Mr. Speaker, kung magkano ng utang ng EDF. Kung talagang napakaganda ng nuclear at napakamura, uh, magandang patakbuhin, low maintenance, low cost ng fuel. Alam po ba ng sponsor, Mr. Speaker, magkano na ang utang ng EDF? Uh, ano po ang kinalaman niyan dito sa liability law? Malaki po. Mr. Speaker, kasi sinabi nyo sa sponsorship speech nyo, cheap, clean, and reliable energy. Ang alam ko lang, Kaya ito po yung pinag-uhugutan ko. Lang ko. Po, Mr. Speaker. Mr. Speaker, galing to sa sponsorship speech nyo. Ang alam May question, Mr. Speaker. Magkano po ang utang ng, ng, EDF? Nuclear, ng solar power, eh bakit di na lang ang bataan ay mag-100% solar power? Eh, meron naman silang baterya din doon, pinagmalaki yung baterya nilang BESS. So, bakit po kailangan pa ng coal, GM power? Eh, mura naman pala ang solar. Di, bakit di na lang 100% solar kung mura talaga ang solar? Mr. Speaker, ako na po yung tinatanong ng ating sponsor. Pero, sige, pagbibigyan ko yung ating sponsor. Katulad po ng sinabi ko kanina, 70-30 yung sa Freeport area of Bataan in favor of the power plant, which is coal. Ibibid out na namin yung remainder, magiging 70-30 in favor of renewable. So we are going through the process, Mr. Speaker. At bumababa ang presyo ng kuryente nang sa ganon, yung manufacturing ay lalo pang dumami at mabigyan ng trabaho yung ating mga kababayan. Yung mga nagtatrabaho po sa Bataan, Mr. Speaker, ay galing sa lahat ng probinsya sa buong Pilipinas. Mula Mindanao, Visayas, North Luzon, Central Luzon, and Southern Luzon. Kasi sumisigla na po yung manufacturing dahil muna mura yung presyo ng kuryente. Kaya may trabaho yung mga tao. Kaya naman nagmamigrate sa Bataan. So, you're right, Mr. Sponsor, Mr. Speaker we are going through the process but we're threading very carefully nang sa ganon ay tama yung aming maging proseso. And so far, so good. Nagahanap pa kami ng maraming renewable energy investment at marami pong parating. At mababawasan po yung aming reliance on fossil fuel. Okay? Nasagot ko na, Mr. Speaker. Ang katanungan ko po, sa ating sponsor is that alam po ba niya kung ano ang estado at magkano ang utang ng EDF? Dahil sinasabi niyang napakagaling ng nuclear energy, tignan natin case in point itong EDF na 70% sa France ay nuclear at EDF ang nagpapatakbo nito. Magkano po ang utang ng EDF, Mr. Speaker? Hindi ko po alam, Mr. Speaker. Ako na po ang sasagot. Eh, dito ako nalilito eh. Kapag uh, may hearing tayo, yung ating chairman, alam lahat ng sagot. Pero ba't dito, bigla na lang pagdating sa mga tanong ko, hindi niya alam yung mga sagot. Ang utang po ng EDF, humigit kumulang, $70 billion, dollars, Mr. Chair. Bukod sa ang mahal na ng presyo ng kuryente sa France, nasa 14 pesos, Freeport Area of Bataan, 6 pesos. May utang pa sila ng humigit kumulang 70 billion dollars. Itong next question ko, at sana alam naman ng ating sponsor, kasi sa committee, alam niya lahat ng sagot, but dito hindi niya masagot. Uh, magkano po ang kailangan ng EDF para i-refurbish yung mga lumang nuclear power plants nila, totaling to about 25 to 30 or probably more nuclear power plants sa France na luma na po ngayon. Lumang-luma na po ngayon dahil ilang taon na po sila or ilang dekada na po sila. Uh, magkano po ang kailangan? Bukod po sa utang ng EDF na 70 more or less billion dollars. Does the sponsor know, Mr. Speaker? Hindi po luma ang nuclear power plants ng France. Nagkaroon po ang France misguided by zealous uh, wind and solar proponents na magkaroon ng nuclear phase-down law 2020, uh, noong 2015. Ang nangyari po Noong nagkaroon ng krisis ngayon sa kuryente sa Europe, nakita ng mga Frances na nagkamali po sila doon sa Nuclear Face Down Law. At yung Nuclear Face Down Law ay responsable rin sa pagmandato sa EDF na puhunanan ang wind and solar sa France. So... Um, nakita po ng mga Pranses na malipo na dapat salbahin ang kanilang mga nuclear power plant uh, last year po ang worst performance ng nuclear industry sa France inayos yung mga lumang nuclear plant na napabayaan because of the nuclear phase down law and uh, this year po uh, uh, the last uh, part of 20 2022, ang masamang performance. 2023, record production po ang EDF sa nuclear industry sa France. So, ang isa, isa pong misleading notion ng ating nagtatalong, uh, Mr. Speaker, Your Honor, is yung sinasabi niya po sa bataan na magiging 70% solar... Eh, ang ibig sabihin po, ang ibig ba niyang sabihin na ang mga coal power plants sa Bataan ay tatakbo na lang ng 30%? Ano pong mangyayari sa presyo ng kuryente na produce ng mga coal power plants sa Bataan? Saan po ipapasa yan? Sa atin ba dito sa Metro Manila? O sa buong Luzon? Mr. Dahil Chair. naging inefficient na ang pagtakbo ng mga existing coal plants. Paano pong sasagutin ng ating nagtatanong kung uh, ano ba mangyayari sa presyo ng kuryente na sa mga power plant na yan dahil magiging majority na po sila na renewable, daw. <laughs> Mr. Speaker. Yo. Mr. Chair, uh, for someone so knowledgeable in the energy industry, ako po yung natatawa sa kanyang katanungan na kung nag-70%, marireduce na yung uh, operation ng uh, power plant sa Bataan. Hindi po. Dahil yung operation po ng power plant sa Bataan, ine-export sa Luzon Grid. Pero ang maganda niyan, mas madadagdagan na yung supply kasi mas magiging less dependent na kami. Alam ko namang alam to ng sponsor, pero kaya natatawa ako sa kanyang uh, tanong dahil yung demand natin for energy hindi na babawasan at nadadagdagan. Uh, Mr. Speaker, hindi na naman po sinagot yung aking katanungan for the end time. Ang tanong ko lang po, magkano ang kailangan ng EDF para i-refurbish yung kanilang 25 to 30 Sagutin old ko po, Mr. nuclear power plants. Sagutin ko po, Mr. Speaker. Ang alam ko, ang 70 billion euro na utang ng EDF plus ano pa man ang gagastusin nila para i-up to date ang kanilang buong fleet na mayigit 53 nuclear plants at yung balak pa nilang isagawa na labing apat na bagong gahiganteng nuclear plant sa ngayon ay maliit kumpara sa kalahating trilyong euro na ginastos ng Germany sa wind and solar, Mr. Speaker, Your Honor. So, did I get an amount, uh, Mr. Speaker? Kalahating trilyon ang gagastusin po ng ger ang nagastos na ng Germany. Yung... Kanilang paghabol ng wind and solar. Mr. Speaker, your honor. Mr. Speaker, I beg for your indulgence. Nakita niyo naman po yung France ang tinatanong ko. Yung Germany ang sinasagot ng sponsor. Ano ba naman ito? Mr. Speaker, nauubos na po yung oras ko. At marami pa po akong tatalakayin. Nandito pa lang po tayo sa economic viability ng nuclear. Hindi man masagot ng derecho ng ating sponsor. Ako na po sasagot ng sarili kong tanong, Mr. Speaker. Kakailanganin po ng EDF ng additional $70 billion bukod pa sa utang nila para i-refurbish yung kanilang 25 or so old nuclear power plants. At nagpapagawa sila ng bago, lahat po over budget and beyond the calendar date of completion. Yan po ang totoo. Next question. At sana, diretsyo na yung sagot ng ating sponsor. Alam niyo po ba kung magkano ang stock price ng EDF ngayon? Mr. Speaker. Uh, hindi po yan uh, kasali sa uh, tinatalakay po natin. Again, Mr. Speaker, kaya ako po ito tinatanong no? dahil kailangan may proof of concept tayo para maintindihan natin ang sinasabi ng sponsor na talagang murang ang nuclear. Ang stock price lang. ng... EDF ngayon ay nasa $12 na lang po. From a high of around $70, $75 per share. So, kung sinasabi ng sponsor na napakagaling ng nuclear, napakamura, napaka-efficient, eh bakit baon sa utang at nalulugi ang EDF na siyang 70% galing nuclear sa bansa ng France? Kasi po, uh, ang EDF po, pag-aari ng French government at nung panahon na uh, ang nagko-control sa French government ay uh, ganadong ganado mamuhunan sa wind and solar industry ginatasan po ang EDF at doon po nang galing ang lahat ng kapital na ginamit sa wind and solar industry na ngayon nagpapamahal ng kuryente ng France. And so, yun po ang sagot, Mr. Speaker, Your Honor. Uh, so, Paul Garcia, please wind up. Are, your time is almost up. Sa makatawid, Mr. Speaker... Walang basihan ang sinasabi ng ating sponsor all this time na mura ang nuclear, napaka-reliable ng nuclear dahil itong proof of concept natin sa buong mundo ay hindi naman pala ganong kaganda ang takbo. So baseless po ang sinasabi ng ating sponsor. Even in other parts of the world, wala namang ganong kamura kapag nilagay natin sa konteksto pero pag nilagay natin sa papel, okay, murang nuclear. Pero pag tinitignan na po natin sa electric bill, napakamahal po ng nuclear. So, saan natin makikita na talagang mura ang nuclear? Um, I would like to go to my next question. Mr. Speaker, Mr. Speaker time is, your time is up, honorable. Mr. Speaker, Mr. Speaker can I ask for a little leeway kasi hindi naman po sinasagot Speaker, ng sponsor 'yung aking katanungan. Mr. Speaker, so. I'm Session resume. Mr. Mr. Speaker. Continue? Mr. Speaker. Uh, Honorable Garcia, you have final, final question, question, please. Eh, Mr. Speaker, hindi naman sinasagot ang tanong ko. Paano naman? Mr. Speaker. One final question. Mr. Speaker, I move to suspend consideration of this bill until such time that the sponsor is ready to answer the questions. She suspended. I'm sure. Thanks, manifested now.

Session resumed. Majority Leader. Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker. Uh, I move that we suspend consideration of House Bill number 9876. I so move. There is objection. None. The consideration of House Bill number 9876 is by suspended. Majority uh, Mr. Leader. Speaker. Mr. Speaker, may I be recognized? For a leader. Manifestation. Mr. Speaker, um, I move that we recognize the honorable sponsor. Honorable sponsor. Yeah. Mr. Speaker, I would just like to take note and for the record that the time of the gentleman for interpolation has expired. Thank you. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we suspend session for a few minutes. You suspended? Let's resume. Mr. Speaker. Senator? Mr. Speaker, I move that we adjourn session until tomorrow, February twenty at three o'clock in the afternoon. Is there no objection. Okay. Chair here's none. The session is adjourned until tomorrow. February twenty at three o'clock in the afternoon.